Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin kasama si Rosel Lopez, umaarangkada sa Spear Cyber TV. Or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere. And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the great ones, are remembered forever. I guess that's why they say, we don't remember days, we remember moments. Or that life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate your moments with us. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin kasama si Rosel Lopez, umaarangkada sa Spear Cyber TV. Okay, magandang hapon mga kaibigan. Welcome po sa Monday edition ng programang Utol, Usapin, Talakayin, Opinyon. Lilinawin, syempre dito lamang sa Spear Cyber TV. At syempre, ako pa rin ang inyong magiging kasama, kahuntahan, kajaming. At syempre, may bisita tayo. Papakikilala ko sa inyo mamaya. No? Ako po si Rosel Lopez at kasama natin sa technical side, si Joshua Mendoza. At syempre mga kaibigan, ang tatalakayin natin ngayon yung problema sa tubig. Kayo ba may tubig sa bahay, Joshua? May tulo ba kayo? Ayun, meron. Buti na lang ha. Sabihin mo kagad kung wala dahil yung bisita natin ay buhat sa Manila Water. Siya ang technical spokesperson. Walang iba ang maganda, kaakit-akit, hindi ko lang alam kung dalaga. Si Ma'am Cree Gibara. Ma'am, good afternoon. Pero bago muna kayo magpakilala, ibibigyan ko muna kayo ng isang magandang pa-welcome. Okay, ma'am. At bumati na kayo sa ating mga viewer at listener dito sa Spear Cyber TV. Good afternoon po at good afternoon din po sa lahat ng viewers natin and maraming salamat po sa pag-imbita sa Manila Water sa programa niyo po. Aba, syempre ma'am, kailangan namin kayo dahil unang-una, ang pangunahing problema ng mga kababayan natin, no, dito, hindi lamang dito sa Quezon City, kundi tubig. So kaya humanda na kayo at dapat may bangong kayong tubig eh. Di ba, Joshua, no? Kami rito kasi nagkakaubusan ng tubig. Kaya pag mag-iinit kami ng kape, saan pang umuha si Joshua sa baba pa, no? Okay, so mga kaibigan, ano, at ayan, guest natin si Ma'am Cree Gibara kung saan siya po ang technical spokesperson ng Manila Water. Siyempre, tatanungin natin siya doon sa ilan nating mga problema, no? Hindi lamang dito, yung iba nating mga kababayan about sa tubig. Kayo ba may tulo? Magkano ba binabayaran nyo sa inyong bill, no? Monthly? At gaano kalimit kayo nawawala ng tulog? Kasi ngayon, ma'am, kadalasan nawawala ng tulog. Tama po. Okay. So, yun ang mga, siguro, yung mga viewer natin, mga listener, sila Daniel, naka-ere na tayo, pwede na kayo magtanong kay Ma'am Cree Gibara kung anong gusto nyo itanong. Pero ngayon, ang uunahin muna natin itanong kay Ma'am Cree Gibara, ilan ba ang mga septage treatment, ma'am, treatment plants ang naitayo na ng Manila Water sa buong Metro Manila? So, ito naman po ay regarding wastewater treatment naman po, na side na obligation ng Manila Water. Ang bilang po ng septage treatment plant na nagawa na po namin ay dalawa. Ito po ay nasa Taguig at saka nasa Marikina. Pero meron din po tayong 38 na sewage treatment plant din po. So, overall, na facilities ng treatment, wastewater treatment na nagawa na ng Manila Water ay 40 po. So, ma'am, para malinaw natin sa mga viewer natin sa listener, ano ba ang kwanitong septage treatment plant na to? Para saan ba ito?
Okay. Ang septage treatment plant po, dalawa po kasi yun. Isang septage, tsaka isang sewage. Ang septage po, parang combination siya ng kung ano yung nasa septic tank plus yung drainage. Okay. Ito namang sewerage ay yung mga bahay, individual bahay na direktang nakakonekta doon sa aming network, sa wastewater treatment po na network. So, yun ang pagkakaiba nun. Yes po. So, dito ma'am, saan nakatayo sa Metro Manila yung mga septage nyo? Yung dalawa pong STP ay nasa Taguig tsaka nasa Marikina. Yun naman pong 38, 35 nasa NCR at tatlo po nasa Rizal. So, NCR, iba't ibang lugar na yun. Yes po. Ayun. So, ma'am, ito ba, katulad yan, nasabi niyo na kung ilan. Tapos, ano ba ang mga kadalasang problema at hamon sa pagtatayo ng mga pagpapatupad ng mga proyekto ukol sa wastewater projects? Compared to water na projects natin, mas mahirap po itong wastewater treatment na projects. Unang-una po, yung available na lupa. Yun po talaga ang number one challenge kasi kailangan namin siyang ikalat as much as possible para kumbaga yung network mas efficient. Wala Kasi po. kailangan malaking... Yes, malaking Okay. facility. Sa Metro Manila, parang bibihira na yata at wala na Ng malaking... available na So, lot. kinakailangan dyan ma'am, mga ganong kalaking lupa, square meters ang kailangan para makapagtayo kayo. Depende po sa laki ng facility no na kailangan namin gawin pero pwede kaming manghingi ng 500 square meters or 1,000 square meters kalaki na ano. Pero meron din kaming mas malaki pa doon na depende po talaga sa capacity. Pero yun nga gaya na nga ng sabi nyo, ang hirap na pong maghanap ng available na lot dito sa Metro Manila. Pero kung halimbawa ma'am, government property, pwede nyo kausapin ng government, maging local, para doon sa pagtatayuan nyo ng mga ganyan? Pwede po kasi actually itong assets naman po na pinapatayo ng Manila Water. Kasi kami naman po ay under concession agreement. Lahat po ng pinapatayo namin, by the end of the contract, iti-turn over din namin sa gobyerno ito. Ganun. So depende na lang po sa usapan. Ayun. So, halimbawa ma'am, magkano naman, maiba ko, yung inyong mga nakokolekta para sa mga environmental at sewer charges? Okay. Yung environmental charge tsaka sewer charge po, so far, for 22 years, nasa 36 billion yung nakukolekta pa lang namin. Pero ang naitatayo na po namin na facilities at nagagastos na po, nasa almost 39 billion na po. So mas sumobra. malaki pa yung nagastos na as compared to dun sa nakolekta. So, paano yun ma'am? Kung halimbawang gano'n na sumobra kayo, hindi nyo pa nakukuha yung gano'n, paano yan? Kinukuha nyo sa mga consumer din? Kasi ang recovery naman po until end of concession, which is until end of 2037. So, ganun naman yung kagandahan nung kasunduan, nung concession agreement. Kasi kahit mamuhunan kami ng mas malaki, ito naman po kasi ay guaranteed kami na within specific period until end of concession, ay pwede namin i-recover. Kasi mahirap din po na ang mahal-mahal ng puhunan tapos biglaan mong ipapasa sa customers. Yun nga eh. Sisipa po kasi So, yun yung nga taripa. ma'am, gusto ko itanong, yan bang mga ginagastos nyo dyan sa pagtatayo ng mga ganyan, binabawi nyo sa mga consumer, sa customers? Kasi, minsan may reklamo ang mga consumer, katulad ko, dalawa lang kami sa bahay. Ang binabayaran namin tubig, ang laki. So, ang sabi, depende raw sa cubic na nagamit mo. Tama po. Depende po sa konsumo. O, yun nga. Apo. So, kahit na dalawa lang kami, ligo lang, pag mag-CCR lang, and then, hindi naman kami nagpapaigib, etc. Pero, ba't ang laki? Yun ang tanong ko. Pwede pong tingnan natin yung linya natin, no? Kasi baka po meron po kayong tinatawag namin na underground leak. Kasi minsan po kasi kadalasan ng mga complaints na natatanggap namin sa aming customers na tumataas yung bill, pag inimbestigahan namin, pag tinitingnan natin yung area nila, may tagas na po yung luma na kasi yung linya. So madali lang naman po itong ma-check. Pag nakasara po lahat ng gripo tapos umiikot pa rin yung metro, ibig sabihin may leak po Ayun. yun. Kung halimbawa naman, nakasara lahat ang gripo, wala namang umiikot, so walang leak. Pero, bakit
malaki pa rin ang binabayaran. Pag specific po, kasi ang binabayaran lang naman, ang sinisingil ni Manila Water, lahat lang ng dumadaan sa metro. Ngayon po, kung specific po yung billing concern, pwede po tayo makipag-ugnayan sa opisina para ipatest po natin yung water meter. So, ganun pala. Kasi, bisa, ma'am, merong mga tanong, mga kapitbahay, di ba? Tanungin ko muna, ano ba ang mga sakop na sineserbisyuhan ng Manila Water? Kasi magkaiba kayo, di ba, ng Maynila? Yes, Parang hati. Apo. Para alam lang ng mga tao na nakikinig, baka mamaya, ibubunton sa Manila Water. Di ba? Apo. Mas maganda na yun. So, ang Manila Water, ma'am, mula saan ang sakop hanggang saan? Ayun, para malinawan lang natin, ano? Okay lang ba mag-refer ako sa notes, sir? Para baka may makalimutan po ako. Sige, ma'am. So, ang sakop po ng Manila Water ay Mandaluyong, Makati, Marikina, parts of Quezon City, Yun. Pasig, Pateros, San Juan, Taguig, parts of Manila, Parañaque, at saka yung buong probinsya po ng Rizal. Ayun. So, pagparting from QC papuntang Kamanaba area north, hindi nyo nasako. Hindi po. East Zone, yung East Manila po yung sa amin. Ayun. So yan mga kaibigan, malinaw sa inyo na ang sakop ng Manila Water from Quezon City, Marikina, Taguig, Pababa. papunta ron. So yan ang Manila Water. Kaya yung mga parting north, Kamanaba, Malabon, Nabotas, Valenzuela, huwag nyo isisisi yung problema nyo dyan sa Manila Water. Ibahong linya ang kumpanya ang nahan dyan. Kaya baka mamaya, may problema kayo dyan sa mga bayarin, sa mga leakage, etc., lasa ng tubig, isisisi nyo sa Manila Water. Kaya nililinaw namin ni Ma'am Craig Ibarra na hindi po magkaiba. No? Pagka kayo taga-Real at marumi, sisihin nyo Maynilad. Tama ba, ma'am? Di ba? Depende po sa area. Hindi, kaya nga, katulad ng Malabon, Nabotas, so Maynila dyan. Apo. So isisisi nyo yan sa Maynilad. Baka mamaya, marumi iniinom yung tubig, sumakit ang tiyan nyo, may mga leakage, hindi nagagawa, pupunta kayo ng Manila Water, magtatatala kayo ron, ay mali po. Ha? Doon po kayo pumunta sa Maynilad. So ang Manila Water po, yung mga residente ng Quezon City, Marikina, mapunta ron, Mandaluyong, hanggang sa Pasig. Cavite kasama, no? Ay, hindi po. Ay, hindi na. Hindi. Pasig, Taguig. Yan. Pagka dyan kayo may problema, pumunta kayo sa Manila Water, hanapin nyo si Ma'am Cui. Sisihin nyo siya. Okay? Tama ba yan, Joshua? Okay. So, yan ilan lang mga kaibigan para malaman nyo ng ating mga kababayan kung ano ang mga problema nyo, pwede nyo lang itanong. Kapagay, kahit matapos ang program, pwede kayong mag-PM at i-relay na lang natin kay Ma'am Cui. At least, ibibigay nyo lang yung complete address nyo at kung saan kayo at anong problema nyo sa inyong tubig. So, ma'am, ano naman ang kaibahan? Ito, may nagtatanong ng environmental charges at sewer charges. Bakit daw dapat magbayad ng dalawa? Okay po. Kasi dapat isa lang eh. Dapat dalawa. Yan ang tanong. Okay. Kasi ang components po ng bill ng Manila Water Basic Charge, Sewer Charge, nandun yung Foreign Currency Differential Adjustment, tsaka yung Environmental Charge. Ang kaibahan po ng Environmental Charge sa Sewer Charge ay, ang Environmental Charge, ito po ay pondo para sa any activity na related sa environment po. So, nandyan yung dislodging, nandyan rin po ang watershed, pangangalaga sa ating watershed, so yung sa Angat, sa Lamesa, at pangatlo po yung sa ating groundwater din na pangangalaga, so sa aquifers natin. Ang sewer charge naman po, ito ay pondo para mapatayo yung mga facilities sa wastewater treatment. Ito po, sa kasalukuyan, 0% ang binabayaran ng residential customers. So, wala pong binabayaran na sewer charge ang ating residential customers. So, ayan mga kaibigan, so yun ang pagkakaiba kung bakit dalawa ang binabayaran nyo ng mga consumer ng tubig. At least nililinaw po sa inyo para hindi na kayo magtatanong, kita nyo, para sa mga watershed yung isa, at yung isa naman para sa Wastewater treatment. wastewater treatment. So, hindi na kayo magtataka. No? So, kailangan naman ho yun talaga. So, wag yung isipin, yun lang ang konsumo ko, ba't may babayaran akong ganyan, ganito, di ba? Yung iba kasi, mabusisi, lalo na pagka matanda na, bakit kinakailangan ko yan? Anong pakialam ko dyan? Ito lang ang ginagamit ko, ito lang konsumo ko. Katulad ni Joshua, masyadong makonsumo sa tubig. Bukod sa paghuhugas ng kamay, lahat kinuhugasan pa. Di ba? Okay, so, ma'am, ito, medyo maselang tanong to. Ayon sa naging desisyon kasi ng Supreme Court, kayo raw ay hindi sumunod sa Clean Water Act. So, kaya
kayo raw ay pinatawa ng penalty. So ano inyong masasabi ng Manila Water dito? Actually, kami po ay sumusunod sa Clean Water Act. And in fact po, nag-file po kami ng motion for reconsideration regarding the decision po. Bakit meron sinabing gano'n na Supreme Court? Yun ang assessment kasi nila. So that's why, nag-file po kami ng motion for reconsideration to counter po kung ano yung assessments nila. Ayun. So, although may decision na sila, so nag-file kayo ng motion for Yes, reconsideration. apo. So, ano na ho update doon sa pagpapile nyo ng motion for reconsideration? As of now, wala pa po. Wala pa pong feedback kung anong yung response. So, about to sa penalty, ma'am, ano ang ipinataw na penalty sa inyo at nag-comply ba kayo? Sa pagkakaalam ko po, 900 million pesos. Hindi po kami nagko-comply pa kasi nag-file nga po kami ng motion for reconsideration. So, after nun. Kasi we maintain na compliant po kami doon sa Clean Water Act. Ayun. So, after nun, kung ano magiging desisyon sa inyong MR, Doon pa lang po kami Doon pa lang. magte-take ng action. pero bakit nasabi ho ng Supreme Court na hindi kayo nagko-comply sa Clean Water Act? Bakit nila nasabi yun? Regarding po ito kasi ang gusto kasi noon, within 5 years, gawin na po lahat ng projects. So kung hindi ako nagkakamali po, between 2003 hanggang 2008, dapat magawa na lahat ng projects patungkol sa wastewater treatment. Kaya lang po kasi, meron din kaming sinusunod na targets po na usapan naman with MWSS kung ano lang yung dapat projects na gagawin and kung ano yung coverage, ano yung targets every year. Mahirap po kasi yung sinasabi na within 5 years gawin lahat kasi kagaya na po ng sinasabi ko kaninang mga hamon, yung lote po, ang hirap po nun. Pangalawa, yung right of way, ang hirap din pong kumuha. Tapos, yung drainage plans po natin hindi updated. Kailangan po namin yung drainage plans para ma-design po ng maayos yung network natin. Pangatlo po, ayaw po namin mag-cause ng matinding traffic. So, ma'am, yung drainage plan, kanino dapat manggagaling na para ibigay sa inyo? Government po talaga yun. Government. Opo. Kasi ito po ang usapin ng paggagawa ng wastewater treatment para magawa mo ng maayos ito. Ito ay coordination po talaga ng LGU, ng iba-iba ang ahensya ng gobyerno at ng Manila Water. Kasi ang water treatment, malungkot ba hinuhuka yan? Malalim. di ba? Tama po, opo. Tapos may mga tubo-tubo yan. Yes, opo. So talagang kailangan yung maayos yung ibibigay niya ng ano sa inyo. Baka may tatamaan ganito. Yes, opo. Ayun. So ayan mga kaibigan, nililinaw ni ma'am. Pero ma'am, doon sa pagko-comply nyo, alam ba na Supreme Court, naka-elaborate ba doon sa inyong MR na doon sa inyong sa 5 years na yun, hindi yung kagad maiko-comply kasi nga yung mga problemang ganon? Ang nakalagay po sa motion for reconsideration namin is the fact na noong July 2017 po, nag-submit po kami ng aming performance. Kumbaga, based on target, ito ang performance namin. And nakalagay din po doon na on track kami. Na kung based on sa kung ano yung target every year. So, kung nagdesisyon ang Supreme Court ng ganon, hindi kayo nakakapag-comply, ibig sabihin hindi nila tinignan yung mga advantage, disadvantage, kung bakit hindi kayo nakapag-comply sa ganyan, hindi nila tinignan yun. Yun po yung layunin ng MR na nilagay din namin. In-explain namin kung bakit kailangan na hindi siya within 5 years gagawin. So, yung 5 years, ma'am, parang timetable lang yun. Mm-mm. So, may pagbabago yun. Opo, in fact, kasi every 5 years po, nagsasubmit din kami sa MWSS ng plano namin, mga projects, ina-aprobahan ng MWSS, and wala po kaming project na pinangako na hindi po natupad. Ayun. So, parang ngayong 5 years na yun, ma'am, parang kalkulasyon nyo lang na matatapos yung mga projects. Sa kanila po yun. Sa kanila? Oo, kasi kami, ang nakaplano sa amin, until 2037. Okay. Kasi po, kung gagawin natin yung projects ng within 5 years, sisipa po talaga yung taripa ng ating customers. Excuse me. So, yan mga kaibigan, malinaw, ano? At doon naman mga taga-Supreme Court, dapat inaalam nyo, hindi naman basta yung sasabihin nyo, hindi nakapag-comply, etc. So, titignan nyo rin ho yung mga problema nila, dahilan nila kung bakit. Dapat, nung time na bago kayo magdesisyon, dapat tinawag muna nila ang Manila Water, di ba? Para mag-submit ng mga affidavit, etc. So, parang magkano kaya naging lagayan doon? Hindi kasi ma'am, sa totoo lang, diretsahan to. Ayan, papanood tayo ng mga tropa sa Supreme Court. Malaki lagayan sa Supreme Court. Totoo yan, kahit tunoon pa. Lalo na pag malalaking kaso.
kapag halimbawa yung kalaban, may naglagay na mas malaki, mas mananalo yun. So, kalakaran na ho yan eh. Kaya sana mga taga-Supreme Court, titignan nyo rin ho ang problema kung bakit hindi nakapag-comply ang isang tao o sino man doon sa sinasabi nyo. Katulad ho niyan, meron palang problemang ganun. Hindi tama, may mga pagbabago. Katulad yan, hindi pa nakakapag-submit ng drainage plan, di ba? So, paano naman gagawin ng Manila Water yung kanilang proyekto? Siyempre, pagka tinira kaagad nila yung siyempre, mga kaibigan, baka may tatamaan tubo na maapektuhan yung bahay, di ba? So, yun ho yan. Ay, nako talaga ang mga taga-Supreme Court. Magkano kaya? Palagay mo, Joshua, magkano? Wala ka idea. Ako alam ko na. Okay, siguro mga kaibigan, magpapakilala naming himpilan at magbabalik po kami ulit ni Ma'am Cree at meron pa tayong mga itatanong sa kanya para malinaw na malinaw po at kung ang iinumin natin tubig ay malinaw ba at wala hong dumi. Okay? Magpapakilala na po kami. Usapin, talakayin. Opinyon, lilinawin. Kasama si Rosel Lopez, umaarangkada sa Spear Cyber TV. Abay, mag-rock baby rock na kayo mga kaibigan, ano? At unti-unti na nating nalalaman kung ano ang mga technical problem, ang problema ng Manila Water. At yung sinasabi kanina ni Ma'am, nag-complain na sila doon sa naging desisyon ng Supreme Court. At doon sa MR nyo, Ma'am, naka-elaborate na ba lahat yung mga dapat yung i-elaborate, i-explain sa Supreme Court kung bakit hindi kayo nakapag-comply? Isa-isa nyo bang inano yun? Baka mamaya, tsaka kailan nyo sinubmit yung MR at gaano katagal bago nila desisyonan uli yun? Yung MR po ay sinubmit namin noong October, first week of October po. And again po, we maintain na compliant po kami sa lahat ng targets namin, sa lahat ng pinangako po namin. And in fact nga, itong mga nabanggit nga natin na dalawang septage treatment plant at saka 38 na sewerage treatment plant ay patunay na talagang meron kaming ginagawa para mapalawak po yung ating coverage pagdating sa wastewater treatment. Ayun. Okay, so mga taga-Supreme Court, lalo na yung bagong Chief Justice ngayon, pangalan Justice, Pineda yata, kung di ako nagkakamali. Dapat pag-aralan nyo munang mabuti, yung katulad niya, nagsabit ng MR ang Manila Water. Hindi ko sa sinasabing, hindi naman ako Manila Water, ang gamit namin, may nilad kami. So, dati yung galing na Supreme Court ng DOJ bit, medyo pag-aralan nyo muna, mga justices, para hindi ho nagkakaproblema kasi isipin nyo yun na 900 million. Napakalaki ho noon. Sa naman hong kamay ng Diyos kukunin ng Manila Water yun. Sa totoo lang, ang nangyayari naniningil sila sa consumer, pero yung sinisingil nila sa mga consumer, yung nakonsumo nila. Tapos, bukod sa nakonsumo, yung mga kanilang treatment plant.
pinang-maintain din nila yung doon. Siyempre, may mga empleyado pa. Tama? Tama po. Siyempre, kailangan yung mga empleyado, kailangan swelduhan mo rin yan. Pag hindi mo naman sinwelduhan yan, magrarally naman sila doon. Lalo kung magkakawindang-windang ang serbisyo ng Manila Water. Kaya pakiusap po natin sa mga taga-Supreme Court, yung mga justices, pag-aralan yung mabuti. Total, mga abogado kayo, matatalino kayo, tignan yung mabuti kung tama ba ang magiging desisyon nyo, talaga bang hindi nakapag-comply o etc. O meron man silang sinabing timetable, hindi nila nagawa, nangangahulugan ba na basta paparusahan nyo sila, bibigyan nyo ng penalty? Alamin nyo muna kung bakit hindi nakapag-comply. Tama, di ba, ma'am? O hindi yung basta, hindi nakapag-comply, hindi natapos ng gano'n ng 5 years, bibigyan nyo na ng penalty. Mali naman ho yun, mga justices. So, alisin na natin yung magkano. Nung nandyan ako sa Supreme Court, ganun na labanan dyan sa DOJ, ganun din. Hanggang ngayon ba naman, ganyan pa rin. Abay, magbago na tayo, Tatay Digong. Yung mga taga-Supreme Court, dapat masawata na ho yung ganyan. Ika nga ang bilihan ng kaso dyan, lalo na dyan sa mga high tribunal, malakihan ho Hindi katulad sa lower court, maliitan lang yan. Pero pag high tribunal, lalo na pagka medyo maselan yung kaso, tulad yan, malaking kumpanya, Manila Water, malakihan din yan, sigurado. Okay, ma'am, ibahin ko naman ang tanong, ano? At bakit nyo naman sinasabi ng Manila Water na itataas o tataas ang taripa ng 780% pag ipinatupad na ang lahat ng mga wastewater projects? Apo. Yan po yung, Laki yata nun. which is yun po yung iniiwasan ni Manila Water. Kasi as much as possible po kasi, we want na affordable yung taripa para sa ating customers. So even if nag invest po kami, namumuhunan po si Manila Water, tinatiming po yung projects na yun. Para hindi po mabigat sa bulsa ng ating customers. Ngayon po kasi, yung 780% na increased, klaruhin ko lang po, hindi po yung pinatupad ni Manila Water. Projection lang po yun kung anong magiging impact sa taripa kapag pinilit na within 5 years po gagawin yung mga projects na sinasabi. So, hindi pa ito ini-implement? Hindi po yun. Sa ngayon, ma'am, magkano At taripa? ayaw naming i-implement. Ayaw nyo. Oo. So, sa ngayon, ma'am, magkano taripa ang pinatutupad nyo? Sa ngayon, ha? Sa ngayon po, ang average tariff is 30 pesos per cubic meter po. So, merong mas mababa. Depende po kasi sa gamit. Kung mas mababa ang gamit nyo po, mas mababa po yung binabayaran. So, ang alam ko, parang pagka nakalagpas ka doon sa minimum na cubic, ilan ba? 200 ba? Ano po, for Manila Water, ang minimum po is 10 cubic meters. Ang halaga po Ayun, nun 10. is 150 pesos. Ayun. So, pag lumagpas ka sa 100, Iba na po yung charge nun. ayun. So, pagka 150, so, 10 cubic po. 10 cubic, Ang 11th, yung 11th cubic meter po, iba po yung taripa nun Iba as na compared sa first 10 cubic. pero yung 10 cubic, 150. Apo. So, pag lumagpas ka sa 10 cubic, 11, so, may dagdag na yun. Yes po. Ayun. So, ayan, malinaw ho, ha. Titignan nyo yung mga resibo nyo, mga kaibigan. Kung halimbawa, makikita nyo naman doon, nakalagay doon sa resibo, ang nakonsume mo is, halimbawa, 10 cubic. So, 150 lang ang babayar mo. Pero pagka nakita nyo konsumo nyo is pumalo ng 12, 15 cubic, so iba na ho yung bayaran nun. Baka magtataka kayo, ba't nung last month, ang binayaran ko is 150 lang. Pero ngayon, ba't binayaran ko is nasa 200 plus na something, di ba? So, wag ho kayong magtataka. Depende siguro, baka kayo naliligo 3 beses maghapon kasi ako maligo umaga't gabi lang. Ngayon, kung kayo masyadong maarte sa katawan, lalakas talaga gamit nyo ng tubig. No? Kasi sa totoo lang mga kaibigan, natural na gagamit tayo ng tubig, magsisipilyo, maliligo. Natural yung proper hygiene. Pero huwag naman yung sobrang arte. Yung maliligo ka 3 beses maghapon. Pwede naman 2 lang, pwede nga 1 lang Ikaw ba matutulog ka na lang, kailangan pa maligo? Di ba? Pwede na lang kung may asawa ka, magtatabi kayo, di ba Joshua? Pwede yon. Pero kung pagod naman kayo pareho, hindi na kailangan, siguro toothbrush ka na lang, hilamos ng konti, okay na yon. Huwag ka nang mag-full hygiene na kukuskusin mo pa lahat, at tutulog ka na lang. Wala rin, kinabukasan, maliligo ka rin, di ba? So bukas ka na lang maligo, doon mo sulitin, di ba ma'am? Ako, si ma'am, mukhang sa puti ni ma'am, tingin ko, 3 beses naliligo si ma'am No? Kami ni Joshua, ilang beses ka maligo? Kita mo? So, yun na sinasabi ko, kaya sila Joshua matipid sa tubig. Ang binabayaran nila, wala pa tayo 100, Joshua, no? Dahil di pa sila nakaka-10 cubic. So, yun na sinasabi natin, mga kaibigan. So, kung ikaw makonsumo ka talaga sa tubig,
Huwag ka lang magtaka kung bakit malaki binabayaran mo. Ngayon, konting tipid. Halimbawa, naglaba ka. So, yung pinagbanlawan mo, o kaya pinagsabunan mo, ilagay mo sa timba, pwede mo ipanlinis. Tama, ma'am? Gamitin po natin panglinis or pangbuhos po, ng, Yeah. pang-flush po. Ma'am, bigyan mo nga siya ng tip ng tamang paggamit ng tubig para yung iba kasi sige lang ang ng tubig. Sige ma'am, bigyan nyo sila ng para makatipid sila. Sa ngayon po kasi, na nararanasan natin yung kakulangan ng supply, talagang ini-encourage po natin at hinihingi po natin ang kooperasyon ng ating mga customers para maging responsable po sa paggamit ng tubig. Ano po ba yung ibig sabihin ng responsableng paggamit ng tubig? Number 1 po, prioritization. I-prioritize po natin according to needs po talaga. Number 1, unahin po talaga natin na gamit pang inom ang tubig po. Pangalawa, pangluto gamitin natin. Pangatlo, dun pa lang po yung hygiene or yung pangligo, Ayun. pang-toothbrush. And then, wag po muna nating i-prioritize yung pagdidilig or Ayun, bawasan ba. Ayaw nga namin mag-car wash or magdilig po. So as much as possible, doon muna tayo sa basic needs po talaga. Kasama din sa responsableng paggamit po yung water recycling na tinatawag po. So, nandun po yun nga, paggamit ng mga pinagbanlawan sa panglinis ng bakuran, pang-flush po. And, isa pong po rin po, wag po tayo maging maaksaya. Ayun. Kasi marami po sa atin, kunyari, nagsha-shower, hindi pinapatay yung shower para Correct. habang nagsasabon. Dire-diretso. Opo. Tapos yung iba po, ang Maghugas sarap ng plato. ang sarap kasing maligo na Continuous nagbababad ka water, pa. Opo. So, wag muna nating yun. Actually, for sustainability, dapat po talagang pangbanlaw lang, pangbasa. Gamitin lang natin sa tama. Yan. Yung mga naliligo dyan, huwag kayo masyadong maarte. Ha? Ako sa totoo lang, pagka naglalabay, pinagbabalawan, tinatabi ko. Ginagawa ko, yun ang pinanguhugas ko ng sasakyan. So, after that, saka ako nalang babanlawan. So, nakatipid ako ng konti kaysa yung sasabunin ko, manilis na tubig, babalawan ko, malinis pa rin, konsumo na yon. So, yung mga mga kababayan nating iba dyan, wala ko naman maarte. Okay? At bago tayo magpatuloy, binabati natin, nanonood na sa atin, si Daniel Valdez. Daniel, ikaw ay taga-Caloocan, kaya hindi ka po pwedeng mag-comment dahil hindi naman Manila Water ang gamit nyo dyan, kundi Maynilad. Ang Manila Water from Quezon City, papunta rito, paakyat, Muntinlupa, Mandaluyong, Taguig, yan, yung mga Pasig, yan ang mga gumagamit ng Manila Water, Daniel. Kaya, no comment ka muna. Kung gusto mo magtanong pa rin, pwede ka pa rin magtanong kung tatawag ka. Okay, ma'am, tatanong ko naman ito, ha. Sa ngayon, bakit mababa ang inyong sewer coverage ngayon 22 years na kayong nag-ooperate ng e-zone? Apa. Ang sewer coverage actually ng Manila Water ay 15% as of end of 2018. Pero nagsimula po kami nung tinake over namin from government 3%. So effectively po 500% increase naman yung coverage natin. Pero kaya po siya mababa dahil po inuna po talaga yung patungkol sa tubig. So inuna namin lahat ng projects. May approval naman ito with MWSS. Kasi every 5 years po, nag-uusap kami ng MWSS. Ano yung mga projects na kailangan gawin. Ito yung targets nyo. At yun naman, ay binabantayan din namin yung performance namin doon. So lahat ng projects, lahat ng tarifa, yun po ay approved po by MWSS. Ayun. Lahat naman po yun. Inuna lang po talaga yung patungkol sa water kasi sa tingin namin noon ay mas importante yun na aksyonan. So, pinababa natin yung water loss. Actually, nag-survive po ang Manila Water sa pag-expand ng services. Kahit po, noong nakuha namin ang concession, 3 million lang po ang customers. Ngayon po, 7 million na yung customers. Dumami. More than Nadagdagan. double, pero ang supply po na inaasahan natin is isa lang. Si Angat Dam lang din. Yun lang. Opo, simula po noon. So, katulad nyo, ma'am, kung doon kayo kumukuha pa lang ng supply ng tubig until now, wala na kayong ibang po pwedeng pagkuhanan ng tubig. Well, ang pagsusupply kasi or pagde-develop ng new water source ay sa gobyerno po. Ang Manila Water po talaga is really treatment and distribution lamang. So, ngayon na may kulang tayo ng supply, pinipilit ni Manila Water, we try our best na maging patas sa distribution po ng limitadong supply. And habang inaantay natin yung long-term solution po ng gobyerno, ay hindi rin naman tayo tumitigil sa mga interim solutions natin, kagaya ng Cardona Treatment Plant po, tsaka pagpapatayo ng mga deep wells natin. So ngayon ba, ma'am, paano nagiging water interruptions? Kasi dito, katulad sa studio, no?
Halos nakakaraan talagang halos laging walang tubig, walang tulo. Pero nagkakaroon, may oras. So, paano bang ginagawa yung divide dyan na dito wala mo ng tulo until ganong hour at sa susunod yun namang kabila. So, meron kayong advisory, etc. na Apo, tama po. Nagsimula tayo ulit ng pagpapalabas ng or pag-i-implement ng scheduled rotational water service interruption noon pong October 24, Thursday. Nilabas po natin yung schedule na yon Tuesday po. 2 days before natin i-implement, pinaalam na natin sa mga customers natin. May specific area po, barangay, tapos kung anong oras ang walang tubig at merong tubig. palagay ko ma'am ganito. Como siyempre, ang studio nandito sa Quezon City, magpapadala kayo sa akin ng mga advisory. Sige po. Pero available din po siya sa website, sa aming social Hindi, media mas pages. maganda ma'am, i-chat nyo na lang or i-text para kasi pag magpo-program na ako, hindi ko na makikita yon. So, Apo. Sige pwede po. ko na siyang i-plugging na, as per Manila Water, mawawala ng tulog gantong oras sa gantong lugar. Yes po. At sa gantong lugar, gantong araw. So, para natin, para ang mga tao aware. Pero Para, for Manila Water po, usually sa gabi namin siya ginagawa. Kasi Ginagawa. ito yung least disruptive para sa ating customers. Kasi most ng customers natin tulog. hindi, okay lang yun, ma'am. Basta pagka ginawa nyo sa gabi, send nyo sa akin. Pwede ko naman banggating kinabukasan yun. Sige po. Okay lang, Opo. okay? Okay, so mga kaibigan, ayan, at unti-unti nalilinawan na natin na nagkakaroon sila ng advisory kasi kahit ni Joshua, nagtataka kami, ba't walang tulo rito na Joshua? Misa, magpupunta sa CR si Joshua, walang tulo. Gagawin lang pala, maghihilamos. Huwag ka na maghilamos. Talagang ganun. Alas 2:48 na mga kaibigan at gusto magpakilala ni Joshua dahil medyo tutulog manok na naman si Joshua. Magbabalik po kami ni Ma'am Craig Ibarra at meron pa po tayong mga katanungan sa kanya. Di bali tayo mag-extend sa oras. Importante malaman ng ating mga kababayan ang problema sa tubig. Magpapakilala lang po kami. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin kasama si Rosel Lopez, umaarangkada sa Spears Cyber TV. Or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere. And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the great ones, are remembered forever. I guess that's why they say, we don't remember days. We remember moments. Or that life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate your moments with us. May napangyayari at ihatsel sa rehab surgery. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin kasama si Rosel Lopez, umaarangkada sa Spears Cyber TV. Mga kaibigan, oras alas 2:49. Tuloy-tuloy po tayo sa ating programang Utol, Usapin, Talakayin, Opinyon, Lilinawin, siyempre, dito lang sa Spear Cyber TV, your BFF Online. So mga kaibigan, yan po, yung ating mga nanonood, kung nahiya kayo magtanong, pwede nyo na lang i-PM at i-relay lang natin kay Ma'am Cree.
no? Para kasi baka nahihiya kayo katulad. Pero si Daniel, taga Caloocan, kaya hindi ka po pwedeng magtanong dahil iba ang kumpanya mo, Maynila. Kung may problema ka, punta ka doon kay Ma'am Grace. Doon ka magsalita kung ano problema niyo dyan sa tubig sa Caloocan, okay? So ma'am, may itatanong pa ako isa, no? Ano ba ang mga challenges sa implementation ng wastewater projects at parang napakatagal yata bago matapos? Yun nga, nasabi niyo na yung kanina, di ba? Apo, number one. Iba pa. Sige. Apo. Yung sa lupa po. Tapos, pangalawa po yung right of way at saka yung availability nga po ng drainage plans. Pangatlo po, talagang ayaw namin mag-cause kasi ng matinding traffic. As much as possible, kailangan nating i-pace or i-timing po yung projects natin. Kasi, compared to the water na mga projects, kasi katakot-takot na nga na complaints ang natatanggap namin pagdating sa traffic, pagdating dito sa water na projects namin. Ang wastewater po, mas malawak yung kailangang hukayin at mas malalim. Katulad doon, ma'am, yung sinasabi niyo sa traffic, hindi ba po pwede pag nagtrabaho ang Manila Water sa gabi para wala masyadong sasakyan, etc.? Actually, usually sa gabi lang po yung permit talaga namin. So, kaya limited din yung time na nakakapagtrabaho ka. Kailangan tapusin yun doon. Oo, kailangan tabunan mo, tapos lalagyan mo ng takip Oo, or dahil, bollards. Ganyan. dahil pag pinutukan kayo ng araw, magkokos na ng traffic. Yes, ang Ayun. problema lang kasi sa ganun po, usually kapag tinatakpan namin, ninanakaw din yung... Yung mga steel plate. Oo. Ayun. So, halimbawa, ganon, natapos nyo, hindi ba po pwedeng diretso semento na kaagad, tapos haharangan na lang, ganon? Pagdating po kasi sa wastewater na projects, malalim po siya. Mas malalim compared to water. Kasi po, imagine nyo po, hindi namin pwedeng mas mataas po yung wastewater kaysa sa water. What if may mangyari dun? Naku, tatagas doon sa water. So, kailangan siya yung pinakailalim. So, para sa inyo, ma'am, ano ang pinakamagandang gawin para maiwasan yan? Yung sinasabi nyo, makakakos ng traffic, pagka naguhukay kayo. Kasi actually, doon sa may area ko, although hindi Manila Water, ang ginagawa kasi ng concessionaire doon, huhukayin, minsan iiwan na yun, may lubak na siyang ganun. So, anong maganda nyong gawin para wala yung traffic, etc. para sa Manila Water? Kami po, meron kasi kaming standards pagdating sa projects talaga. At as much as possible, pagdating ng araw, gagawa ka sa gabi, pagdating ng araw, tabunan mo muna mga sandbags or mga steel plates para nadadaanan siya. And meron din po kaming naka-standby na parang traffic guy para mag-assist doon sa daloy ng yung traffic. tao nyo. Opo. Oo. So, yan yung mga standards natin. Ito naman kasi, hindi naman kami porket may problema, magkukos ng traffic, ay titigil na kami. Ang amin lang po, i-timing po siya. Hindi po siya bultuhan ng projects or bultuhan ng gawa at the same time. So, may timing lang yung projects natin. Ako bang palagay ko, sa akin lang, kung gagawa kayo project, halimbawa gano'n may hukayin, hindi nyo ba po pwedeng itaon ng Friday para tapos ang office? Kahit hanggang Sunday, para wala masyadong tao? Yung gano'n? Depende rin po kasi sa area. Kasi, kagaya po kung nasaan ako nakatira, residential, highly residential yung area namin. So, mas ma-traffic actually sa amin sa weekends as compared to weekdays. Kasi doon lumalabas yung mga tao. Ayun, ba't taga saan ka ba, ma'am? Sa may Lagro po. Ay, nako. Talaga, traffic nga raw. Talaga, kung kailan weekdays, ay weekends na talagang traffic. Kasi po, naglumalabas yung mga tao, nagmumall. Lagro. So, depende rin talaga. Ayun. Okay, so, yan mga kaibigan, malinaw. Totoo yung sinasabi ni Ma'am Cri, depende sa lugar. At yung Lagro, talagang dyan, pag weekends, talagang mas matraffic dahil napupunta ako ng weekends dyan Lalo na sa may papuntang bagong silang na yan. Yes, Nako yes. po, talagang kung kailan ho dyan weekends, doon ang traffic dyan. Pero pagka weekdays, meron pa rin. Pero mas matindi ang weekends. So, kasi yung mga tao, yun lang ang pagkakataon para mamasyal, buong pamilya, lahat ng sasakyan, lumalabas din. Kaya, gano'n ang nagiging traffic dyan. Kaya, depende yung sa lugar, yung sinasabi ni Ma'am Pri. Ngayon, kung dito lang sa Quezon City, malalaki lugar dito, wag doon sa parting Lagro, dito lang. Medyo maluwag-luwag ho rito. Okay, ma'am, isa na lang, Ito, yung dati ay 10% lang daw ang environmental charge. Bakit naging 20% na ito ngayon? At saan napupunta ang binabayad ng mga customer dito? Apo. Para alam din nila. Okay.
So, yung environmental charge po kasi, ito yung pondo para sa mga activities natin related to environment. So, nandyan yung dislodging po, yung every 5 to 7 years na free na dislodging na umiikot para po magsipsip ng Poso Negro ng ating mga customers. Ayun. Tapos, yun pong ating pangangalaga po sa ating watershed at saka sa ating aquifers. So, doon po napupunta yung environmental charge. So, yung tanong po kanina na from 10% naging 20% kasi ang sewer charge po, 0% na po siya pagdating sa residential. Ang gusto po kasi natin, ma-encourage yung ating mga customers na magpo-connect na doon sa ating sewer lines. Kasi zero charge naman po siya. Wala siyang karagdagang charges sa bills po. Ayun. So, yung sinasabi nyo, ma'am, yung pagka pinasisip-sip yung mga septic tank ng consumer nyo. Yes. Ano yun? Automatic? Iniisa-isa nyo ang mga residente? Or depende sa request ng mga residential? Meron po kaming nakaschedule na barangay. So, every 5 to 7 years po, nakaschedule na lahat ng barangays kung ano yung magkakaroon ng dislodging program. Itong specific month na to, itong barangay na to, makipag-ugnayan lang sa amin para malaman ko anong schedule ng barangay nila. Pero po, ang ginagawa namin, 3 to 4 months prior to the actual dislodging, nagkakaroon kami ng information campaign. So, nagsisurvey na po sa bahay-bahay para ipaalam na meron po kami magiging dislodging program 3 months from now. Baka gusto nyo pong mag-avail. Ito po ang magiging gagawin natin. Ito ang schedule nyo, ganyan. Kasi kailangan namin malaman kung ilan talaga yung mag-avail para mas efficient yung operations ng truck natin. Ayun. So mga kaibigan, ano, yung mga taga Quezon City, ikaw, Joshua, hindi ba kayo magpapasip-sip na septic tank nyo? Ha? Para sasabihin nyo lang kay Ma'am Cree, pupuntahan kayo nung kanilang truck ba yun, di ba? Truck? Yes po. So, sisip-sipin na, ha? Baka mamaya puno na yun, Joshua. Ha? Lagyan mo nga ng ano yung pangalan ni Ma'am Cree, Joshua. Lagyan mo ng technical spokesperson, Manila Water. Ha? Technical spokesperson. So, yan mga kaibigan, at siguro ko mamaya pagkatapos namin magpakilala ni Joshua, ay bibigyan natin ng last word si Ma'am Cree Guevara kung ano ang pwede niyang sabihin sa mga consumer ng Manila Water at ano ang dapat gawin ng mga consumer ng Manila Water. Huwag yung mag-iinit kagad ang ulo at kung ano ang kanya may advice para hindi kapusin sa tubig, hindi magkaroon ng shortage, ano? Isa na yun kasi kapag ka masyadong gumamit ng tubig, so isa na rin sa dahilan kung bakit nagkakaroon ng water shortage. Kaya kailangan, tama ang paggamit ng tubig. Siguro, Joshua, pakilala tayo at mamaya pagbabalik, bibigyan natin ng last word si Ma'am Cree Guevara. You know how a certain smell, or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere? And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments are remembered forever. I guess that's why they say, we don't remember days. We remember moments. Or that life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate your moments with us.
Usapin, talakayin. Opinyon, lilinawin kasama si Rosel Lopez, umaarangkada sa Spear Cyber TV. Mga maiinit na balita, mga pangyayari sa buong maghapon, ihahatid ni Rosel Lopez sa News Recap. Ihahatid ngayon na sa Spear Cyber TV. Usapin, talakayin. Opinyon, lilinawin kasama si Rosel Lopez, umaarangkada sa Spear Cyber TV. Tuloy tayo. Ako pa rin ang inyong kasama at si Ma'am Cri dito sa programang Utol. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin. At syempre, bibigyan natin ng huling message si Ma'am Cri Guevara doon sa mga consumer ng Manila Water kung ano ang dapat nyong gawin at kung kayo'y magre-reklamo, saan kayo dapat pumunta, wag dito sa akin, sa kanya, kay Ma'am Cri. Okay, Ma'am Cri, nasa iyo na ang gripo. So, yan, gripo, bahala ka na kung ano ang message mo sa mga consumer ng Manila Water at kung halimbawa may reklamo, saan sila dapat magreklamo, saan dapat tumawag at sino ang dapat nilang kausapin, Ma'am. Maraming salamat po. Sa aming pong customers, sa customers ng Manila Water, ulitin ko lang po lahat ng service coverage po ng Manila Water. Ito po ay ang mga lungsod ng Mandaluyong, Makati, Marikina, parts of Quezon City, Pasig, Patero, San Juan, Taguig, parts of Manila, Parañaque, at saka po ang probinsya ng Rizal. So sa aming pong mga customers, nagpatupad na naman po tayo ng scheduled rotational water service interruption simula po noong October 24. Ito po ay sa kadahilangang mababa po ang level ng Angat Dam at kailangan po nating i-manage ang supply para po sa mga susunod na buwan ay hindi po mas lalong lumala po ang problema natin sa supply ng tubig. And pangalawa po ay mababa pa rin po ang allocation na nakukuha natin mula sa Angat Dam. Ang normal allocation is 46 cubic meter per second. Ang natatanggap pa rin po natin simula po noong June ay 40 cubic meter per second. Pero kapag naman po gusto nyong malaman yung scheduled rotational water service interruption, ito po ay nakapaskil sa aming website which is www.manilawater.com. Sa amin din pong social media pages, ang amin pong Facebook page ay Manila Water. Ang amin pong Twitter account ay @ManilaWaterPH. And kung sakasakali man pong magkaroon kayo ng problema or hindi po nasusunod yung schedule, maaari po rin pong makipag-ugnayan sa amin sa aming hotline na 1627 or magpadala po ng private message doon po sa aming Facebook at Twitter accounts. Pero we're happy to note naman po na so far since October 24, according po sa daily monitoring namin, 100% accurate po ang nilalabas naming schedule. Ibig sabihin po, the moment na sinabi namin na magkakaroon ng tubig ay nasusunod po. Ang maaasahan naman po ng ating mga customers habang inaantay po natin yung pangmatagalan or long-term na solution po ng gobyerno which is pag-develop po ng new water source, ang Manila Water po ay gumagawa ng mga interim solutions kahit papano po ay nakakadagdag sa ating supply. Operational na po ang ating Cardona Treatment Plant. Nagpo-produce na po ito ng 88 million liters per day and mamamaximize na po natin ito to 100 million liters per day. Ang ating po mga deep wells po ay operational na rin. Ang losses po natin, mas lalo pa po natin efficient, galing po 63% noong 1997, naging 10% po ito noong end of 2018.
And ngayon po ay nasa 7 to 8% na lamang po. Ang maasahan naman po ng ating customers ay patuloy kami makikipag-ugnayan sa gobyerno para ma-fast track po lahat ng projects na makakatugon talaga ito sa kakulangan ng supply. And lastly po, para sa ating mga customers, hinihingi rin po namin ang kooperasyon nyo para po nang sa gayon ay matipid pa po natin ang tubig sa Angat Dam. Lalong-lalo na ngayon na kulang po talaga ang supply natin. Hinihingi po namin na maging responsable po tayo sa paggamit ng tubig, mag-conserve, mag-reuse, at wag po tayo maging maaksaya po sa tubig. At kapag po mag-iipon ng tubig, mag-ipon lang po tayo ng sapat. Wag po sobra-sobra, sapat lamang po para sa times na merong interruption, para sa pangangailangan na doon sa times na meron pong interruption. Maraming salamat Ayun. po. Okay, so yan mga kaibigan, may lilinawin lang ma'am, no? Yung sa kasi level Angat ng dam mababa. Yes po. So kaya nagkakaroon ng water interruption. So, paano malalaman ng consumer kapag okay na Angat Dam? Kasi minsan sinasabi ng Pag-asa na tumaas na ang level ng Angat Dam. Pero, ganun pa rin ang water interruptions. Apo. Bakit may ganung sistema, ma'am? Okay. Pagdating po sa water service interruptions, nakadepende po talaga tayo sa allocation na binibigay or dinideclare ni NWRB. So hanggat hindi po 100% ng nabibigay sa atin, expect po natin na magkakaroon ng water service interruption. Galinahati. Apo. Hindi full yung binibigay na allocation. Ang pagdating naman sa level ng Angat Dam po, ang tatandaan natin is ang minimum operating level ay 180 meters. Yun po. Pero ang target po natin sana by the end of the year, umabot ito sa 212 meters. Kasi ganoon naman po ang dam. Mag-ipon ka sa tag-ulan para may magamit ka sa tag-araw. Ayun, oo. So, ngayon po kasi kulang na kulang yung ulan talaga. Ayun. So, hindi nakaka-recover yung Angat Dam. Nasa 188 meters pa lang po siya ngayon. Ang dapat na level niya ngayon ay 207. Ayun. So, 19 meters below the target po Ayun. tayo. Okay, so yan mga kaibigan, malinaw po, no? Hindi ko mo tumaas ang level ng Angat Dam ay aasahan na natin ang pool operations, ang tubig. So, hindi ho, hinahati ho yan dahil hindi naman ho yung buo ibibigay sa Manila Water. Meron pa rin ibang umaangkat doon ng tubig. Yes. So, yun ho, nililinaw lang natin. Baka mamaya, narinig nyo sa Pag-asa na tumaas ang level ng tubig na okay na. So, bakit may water interruptions pa? So, ganoon ang nangyayari. So, malinaw ho at nililinaw sa inyo ng Manila Water na hindi buo ang pagbibigay sa kanila ng tubig, hindi 100% gaya may iba pa, may Maynilad, may mga local water, katulad ng ano. So, yun o ang isipin nyo. Baka mami magagalit kayo kaagad sa Manila Water o sa Maynilad. Kung saan man, hindi ho kayo dapat magalit. Okay, at doon naman sa mga taga-Supreme Court, ay galingan nyo, no? Mga mambabatas dyan, mga justices, na pag-aralan yung mabuti po yung isinubmit na motion for reconsideration ng Manila Water, pag-aralan yung mabuti at pag-isipan yung mabuti, no, kung bakit. Dahil tama naman sila eh. Yung 5 years, no, siyempre may mga problema rin, katulad doon, yung drainage system, hindi na isasubmit sa kanila ng local. Paano nga naman sila maghuhukay? So, dapat pinupukpok din ho ang mga local, ang mga LGU na bakit hindi na maisumite yung kanilang mga drainage system doon sa kanilang lugar. So, kung maisasabit agad, as soon as possible, magagawa kagad ng Manila Water, yung dapat nilang hukayin. Dahil mapag-aaralan nila kasi mga drainage system isa may tatamaan Yes po. linya ng telepono, linya ng ganito. So, you know, so pag-aralan nyo ang mga problema, hindi yung basta magdidesisyon kaagad kayo, no? So, yan no, ilan lang. At kung halimbawa, alam ko naman ang kalakaran dyan sa korte, no? Malakihan dyan. Okay, ma'am, so maraming salamat sa iyong pagpunta rito sa amin sa Spirit Cyber TV at sana sa susunod, ma-guess ka pa namin at kung meron kayong mga advisory, ipadala nyo sa amin. Okay? Okay, mga kaibigan, so yan po ang unang oras ng ating programang Utol at medyo tatapusin natin 1 hour dahil na i-deliver na kaagad ni Ma'am Cri Gibara yung mga dapat at hindi dapat, mga projects ng Manila Water. Magandang hapon po at magbabalik po ulit kami. Usapin, talakayin. Opinyon, lilinawin. Kasama si Rosel Lopez, umaarangkada sa Spears Cyber TV.
know how a certain smell, or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere? And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the great ones, are remembered forever. Guess that's why they say, we don't remember days. Remember moments. By the moments, we love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate your moments with us. The case file 2 or 3 more times. Is tap a very, very thin layer. I'm just tapping a very thin layer on her skin, but you want to leave it about 10 or 15% damp on the skin. Do not rub it all the way in because the product works as it's drying, so you want it to allow it to do this. Okay, I'm going to start a timer. I can't see the... Now, you haven't seen anything yet. You can use Instant Liaise just before or after your makeup. First of all, you want to do all your preventative maintenance and all the good stuff first. Is it working? How long has it been? What do you see? What are you thinking? Usapin, talakayin. Opinyon, lilinawin.
kasama si Rosel Lopez, umaarangkada sa Spears Cyber TV. Okay mga kaibigan, alas 3:14 na po ang ating second hour ng programang Utol, Usapin, Talakayin, Opinyon, Lilinawin, siyempre dito lang sa Spear Cyber TV. At ngayon mga kaibigan, ay kailan lang, isang linggo ay nagtungo po tayo sa lalawigan na Isabela kung saan po ay may mga problema naman doon yung ating mga kapatid na mga magsasaka kung saan ay kinakamkam yung kanilang mga lupang sinasaka. Mas maganda mga kaibigan, pakinggan po natin ang report hinggil po doon sa issue ng kung paano nangyayaring kinakamkam ang lupa ng mga kaibigan natin, ng mga kababayan nating magsasaka. Narito po ang report. Nananawagan at humihingi tulong ang pamilya na magsasaka sa bayan Manuel, lalo na Isabela. Ito'y dahil kamkam sa kanilang pangsasanapan nila sa kanilang nino. Dandain ang kabangsa ng pangaluan ni Binul sinasa. Sa Malawigan ay lakos sinaga, may pakakulang titulo na pakulit ang magulang lupa sinaka. Pag-aripot gang namin noong dalas. Ang nawa ng posisyon ko sa nagsaka, siyang malok sila yung mga tako at nila ng taong niya. Naman yung tiyagan, kinon, gulang mga siya dahil mapasok at sila nito Peter, at lupa nga nila silang ino at may samar malalakihan. Bago siya namatay, ang aming lolo ay nagbigay po siya ng deed of donation sa aming pong nanay na si Corazon Lilagan at ang aming tatay na si Jose Lilagan. Then, kaming mga magkakapatid ay nagbigay din po siya ng deed of donation na yung kuya ko na si Jose Lilagan at Junior at ako po yun. Kaya sa ngayon po ay niland grab po ito ni Pete Gerald Dabier. Dahil dito'y agad na inilapit ng Spear Cyber TV sa tanggapan ni Nananawagan at humihingi ng tulong ang isang pamilya na magsasaka sa bayan ng San Manuel, lalawigan na Isabela. Ito'y dahil sa pagkamkam sa kanilang lupang sinasaka na minanapan nila sa kanilang mga ninuno. Ang kadalasan daing ng ating mga kababayan magsasaka ay ang ginagawang pangangamkam ng mga lupa nilang binubungkal at sinasaka. Ayan itong pamilya Ilagan dito sa bayan ng San Manuel, lalawigan na Isabela. Ayon Nanay Corazon Ilagan, ipinawakan siya ng titulo na magpanay sa mga magulang ang lupa ni sinasaka. Pag-aari talagang mga ninuno namin noong pang 1930s. Ang ginawa niya, nakaposisyon ako po ang nagsasaka, bigla siyang pumasok at sinira-sira niya yung mga tanim ko at inanin na nila ng mga tauhan niya. Ayon naman kay Judy Ilagan, anak ni Nanay Corazon, nagulat na lamang sila at bigla na lamang pinasok at sinaka nitong si Pete Gerald Javier ang kanilang lupang minanapan nila sa kanilang mga ninuno at may mga kasamang armadong kalalakihan. Bago siya namatay, ang aming lolo ay nagbigay po siya ng donation sa aming pong nanay na si Corazon Lilagan at ang aming tatay na si Jose Lilagan. Then, kaming mga magkakapatid ay nagbigay din po siya ng deed of donation na yung kuya ko na si Jose Lilagan at Junior at ako po yun. Kaya sa yun po ay niland grab po ni Pete Gerald Dabier. Dahil dito'y agad na inilapit ng Spear Cyber TV sa tanggapan ni Isabela Governor Rodolfo Albano III ang problema ng pamilya Ilagan sa kumamkam
ganito, ang nato, gawa yung complainant ng formal. Papareceive po dito, di ba? Kung nandito po siya at madala niya personally at nandito din po si Gob, usually ang ginagawa namin at ang ginagawa din ni Gob, kinakausap niya personal yung mga tao, hawak-hawak yung mga letter complaint. Napag-alaman din ng Spear Cyber TV, may una ng kinasangkutang kaso sa Javier na nakasampa ngayon sa Sandigang Bayang kaugnay sa maanumalyang fertilizer scam. Ginarantsahan naman ang tanggapan ni Isabela Governor Albano na aaksyonan ang anumang reklamo ng mga mamamayan dito sa lalawigan ng Isabela. Bukod pa dito ang paglapit namin sa tanggapan ng DA Region 2 Isabela kung saan may mga ipinakitang dokumento sa Spear Cyber TV ang staff ng Legal Service Department na si Jubis. At sinabi niyang ibinenta umano ng Rural Bank of Isabela ang lupa ng pamilya Ilagan kay Javier na hindi naman nagbigay ng kopya ang tanggapan ng DA Region 2. Sa ngayon, hustisya at totohanan lamang ang habol ng pamilya Ilagan para sa pinaglalaban nilang lupa na minanapan nila sa kanilang mga ninuno. Kaya tanong ng ating mga kababayan sa saka ay kailan matitigil ang ginagawang pangangamkam ng mga personalidad na may pera at para kamkamin ang kanilang mga lupang sinasaka. Rosel Lopez para sa Spear Cyber TV, your BFF Online, San Manuel, Isabela. Ang report po hinggil doon sa problema ng ilan nating mga kababayan magsasaka sa lalawigan ng Isabela po. At yan po ay yung pamilya Lilagan po. Bueno mga kaibigan, alas 3:21. Ngayon po ay panoorin naman natin yung nakaraang ginawang press conference sa National Press Club kung saan ay naging panauhin po si DILG Undersecretary for Barangay Affairs, si Yusek Bobot Dino. Panoorin po natin mga kaibigan. Ito po ay kaugnay sa mga problema at ilang suliranin sa mga bawat barangay. Panoorin po natin. May pag-ilan na ito, ating Meet the Press Report Coordination Forum ng National Press Club. At again, ngayon pala, nagpapasalamat kami sa inyong presensya ngayong umaga. Mukhang punong-puno tayo ngayong umaga dahil sa sabi ni Benedict, magpapaaga yung ating pauga ng mga Christmas presents. Kaya't ngayong umaga, naiba lang kasi meron tayong munting mga regalo para sa ating mga kapatid sa media. So, would like to encourage you to register para magkaroon kayo ng pagkakataon na mag-uwi ng mga regalo ngayong umaga. At nagpapasalamat tayo ngayong umaga dahil sa dalawa ang ating bisita. Of course, sa aking malapit na kanan ay isang guy who needs no further introduction. Yusek Martin Dino, Bobot Dino, noong araw pa, Bobot Dino. Good morning po. Ng DILG. Magandang umaga po sa inyo lahat. At itong mama ito, pagka nagbuka ng bibig balita ka agad. At ngayong umaga, kasama natin ang siyang pwede natin tatawag na political analyst, si Director George C. of Pag-ibig-Iusan, kung ano yung organisasyon niyo? Integrated Development Studies. Thank you ho. Good morning ho sa inyong lahat. Konting background na sa Integrated Development Studies. Ito ay yung think tank ito, naggagawa ng research na yung difference dito ay we're not just doing an analysis, we're doing proposals that are useful and practical. Yung pwedeng magamit sa pang-araw-araw na buhay. At ang ikutan ng ating talakay ngayong umaga ay RP, Chinese relations. Yung tungkol sa sitwasyon sa Hong Kong at sa Pilipinas as regards with China and the US. Okay. Well, una-una muna kay Yusek Dino sa mga trending na balita ngayong umaga at malaman natin kung meron na bang mga barangay Yusek Dino na hindi naging compliant sa inyong naunang 60 days na clearing operations sa mga barangays. At you were mentioning the last time na nag-interview tayo magbibigay na kayo ng show cause order sa mga barangay captains na non-compliant sa inyong order. Thank you very much, Lakay, sa lahat ng nandito ngayon.
ito po yung show cause order na inilabas na namin at tuloy-tuloy ito. 99 na barangay captain o barangay sa Manila ang unang-unang makakatanggap ng show cause order na to. Nilalaman nito ang kanilang hindi pagtupad doon sa memorandum circular na inilabas ni Secretary Anyo. Ito yung Memorandum Circular 2019-121. Pinakiusapan ako ni Mayor Isko ng Manila na ako na ang magbigay ng show cause order, and of course, pati pagbigay nito sa mga barangay captain. Kahapon nandun ako sa City Hall ng Maynila. At doon, binigyan ako ng instruction ni Secretary Cesar Chavez na ako na ang magdadala nito sa mga barangay captain ng Maynila. At saka nagpapasalamat din ako dahil meron ng sumagot agad. Dito kasi may 5 araw sila para sumagot. Sumagot na po ang barangay captain ng 307. Ito yung nasa Quiapo. Ito na po ang kanyang sagot. At yung isa naman ay sa lugar ng Balik-Balik. Sumagot na din po sila. At I hope na ayusin agad pag natanggap nila sumagot. Dahil pag hindi sila sumagot sa show cause order, mamimili, nasa kamay ni Mayor Isko kung City Council of Manila ang pagsasampahan namin ng kaso laban sa mga kapitan na to or sa ombudsman. Kaya bago ako pumunta dito, 3 barangay ang dinaanan ko at nakakalungkot. Sarado ang barangay hall. Itong umaga. At ito na din, warning ko na sa mga kapitan na isasama ko na din pag ang barangay hall nyo ay sarado. Yan ay pwede na kayong makasuhan dyan dahil unang-una dapat 24/7 nakapukas ang barangay hall. At again, dito sa road clearing operation, Manila pa lang to. Pero pagka hindi sila sumunod, yung mga kapitan, at hindi nila pinatupad ang batas na nakaatang sa kanila under Republic Act 7160. Sa 7160, Book 3, Chapter 3, Section 389, punong barangay. The punong barangay shall implement all laws and ordinance. Pag hindi mo nagawa, baka hindi ka na umabot ng December. Okay, bago si Prof. George, bigyan mo kami ng sample. Anong halimbawa yung dahilan ng mga barangay captain na bigyan nyo ng show cause order? Anong halimbawa ang binabagay na dahilan? At hindi sila compliant? Ayon kay Kapitan, nung nadatnan ko kasi yung barangay hall niya, may tolda sa gitna sa karsada. Karsada, ha? Pagkatapos may mga sidewalk vendor na hindi sa sidewalk, sa karsada na nakatungtong. Sa raon ito. Sabi niya, matitigas daw ang ulo. Kung matigas ang ulo, Kapitan, at wala kang ginagawa, bibigay natin sa first kagawad. Baka mas matapang sa iyo yung first kagawad dahil unang-una, batas is batas. Tandaan mo, Supreme Court decision. Ang karsada at ang sidewalk is beyond the commerce of men. Lahat ng nakalagay dyan, nakatungtong sa karsada at sa sidewalk, ang sabi ng Supreme Court, basura. Ang basura ay kinukolekta at tinatapon sa tambakan ng basura. So, dyan lang. Yan ang pinakasimple at pinakamalinaw na eksplanasyon. So, anong rason, Kapitan? Kaya nga, sabi niya daw, nagkaroon daw ng assembly doon at sinasaway naman daw nila yung mga sidewalk vendor. Pero kaya lang tandaan mo, you are a person in authority. Mas mataas ka kaysa polis. Yung bang bela na yung katanggap-tanggap? Kaya hindi katanggap-tanggap. Hindi katanggap-tanggap yung sasabihin mo na matitigas ang ulo. Kung matigas ang ulo, dapat mas matigas ka sa ulo nila. At kung ikaw ay lalambot-lambot, subukan natin yung first kagawad. Ilan na bang barangay hall ang mga nakaapak sa bangketa na napatanggal ninyo? Actually, more or less 100 na yung napagiba natin dito sa Maynila. Pero marami pa. Siguro mga nasa 200 pa na barangay hall or more
ang kailangang mawala. Kaya lang, ang masakit nito, nung unang araw, nag-serve ako ng Syokos. Ang kapal ng mukha ng kapitan, biro mo, barangay hall dyan, nakatungtong sa sidewalk. Kalahati ng karsada, nilagyan ng papag. Doon nagpapahinga yung mga tao nun dyan sa kalahati ng karsada, samantalang mabuhay din. Anong gagawin mo sa kapitan na to? Anong dahilan pa ang ni kapitan, samantalang tapos na 60 days? Ang tawag sa iyo, abusado. Ang tawag sa iyo, arrogante. Ang tawag sa iyo, kala mo ikaw ang may-ari ng barangay mo. Nagkakamali ka. Kasi sumuna, gentlemen, bago si Prof. George mukhang mayroong audiovisual presentation. Ha? Meron kayo? Merong time, sige. So, una muna ang tanong kay Yusek Dinyo. Okay, ngayon sa Quezon City, Metro Manila, survey namin sa lahat ng barangay. Unang-una, bawal na bawal sa Metro Manila ang maglagay ng babuyan. Bawal na bawal yan. Oo. Kaya dapat yan, ang punong barangay. Anyway, ngayon, sinorbay na lahat yan. Nagkaroon na kami ng inventory. And definitely, dapat wala nang mag-alaga ng baboy sa loob ng Metro Manila. Inaalaw yan sa labas ng Metro Manila. Kaya, hindi lang tayo nagpatawag, nagpa-survey sa Metro Manila. Buong Pilipinas na tayo ngayon. No, pinache-check na namin sa lahat ng barangay sa buong Pilipinas kung sino ang mga may piggery at pinamomonitor na namin kung ano ang sitwasyon ng kanilang mga nag-aalaga ng baboy doon. Kailangan i-report agad sa Department, sa Bureau of Animal Industry. Oo. Para yung mga veterinary natin sa kanya-kanyang probinsya, kanya-kanyang syudad, i-report nyo agad. Pagka halimbawa matamlay na yung baboy, agad-agad i-report. At saka ngayon, pinababantayan na namin lahat ng port, lahat ng karsada, basta merong malalaking truck na merong cold storage, check-check na yan. Kung merong mga process na hamon o karne, basta't lahat ng mga produkto na kung saan pinroses, kailangan chicken niya, harami na agad yan para wag nang lumala itong African swine fever na to. Yung sa inyo, doon po sa ginawa yung survey, dahil po marami yung nakitaan ng lugar na mayroong Napakarami. Dito lang noon, sa Manila, sa Baseco, ilan ang baboy na nakita na babuyan dyan na ang tae ay diretso sa ilog. Ayan ang nag-contribute ng kadumihan ng kailugan. Kaya ito ay mahigpit na pinagbabawal sa Metro Manila. At I hope that now we will strictly implement itong batas na to. Ganun po ba kayo nag-survey? Right after, noong nagkaroon ng balita na yung sa African swine fever. Actually, may report na dyan si Mayor Joy. At saka ngayon, pinalilinis na lang lahat yan at pinagbabawal na ni Mayor Joy ang pag-aalaga ng baboy sa Quezon City. And I hope buong Metro Manila yan. Halos lahat ng bayan sa Metro Manila. One way or another may nag-aalaga. Ang tawag dyan, backyard piggery. Bawal yan. Okay. Si Prof. George Simona, may tanong pa. Okay. Reaction lang po sa pagpapagay sa isang sa Tacloban. Hanggang ngayon, pinacheck pa namin kasi unang-una, wala daw, based on the initial report, wala namang foul play. Kaya tinitignan natin baka mamaya heart attack or ano yung nangyari. Wala namang forced entry, wala namang nano. So, we're still waiting for the result of the autopsy and of course, the investigation. Okay, good morning kay Cathy Cruz. Teddy Boy at Lechadores is watching from Makati. Sige, si Ka George na. Siguro sa kanyang audio-visual presentation.
actually, hindi namin alam masyado ang format dito. So, naghanda tayo ng konti. Tatalunan natin, we will jump through some of it. Okay. Since may nahanda ng konting audiovisual, we started one with Hong Kong and then we were moving to the Philippines. So, parang konting papakita natin sa Hong Kong paano ang paggamit ng fake news ngayon, no? All around the world, pati na rin dito, no? So, yung nangyayari dito, maipapakita na yung sinasabi ng Western media na hindi violent and peaceful protest ang Hong Kong, actually ay hindi totoo at hindi pinapakita ang katunayan, pinapakita masama ang pulis, when actually, grabe yon mga rioters. At ito ay binabayaran ng mga kano. At we will show a video na inaamin ng kano na yung CIA ay nagbabayad dito. Ito ang NED, no? Please, so ito, our ano is that we can choose what we want to believe, pero yung mangyayari, hindi basehan sa belief natin, basehan yan sa katotohanan. So we cannot choose the consequences. We have to rely on facts and logic, no? So there's a lot of forces around the world, lalo na sa Western countries, minamanipulate ang media. So ang naging kaso sa Hong Kong na naging napakalaking gulo ay merong napatay na babae at ito ay gusto ng China ipabalik kung saan dapat magkaroon ng desisyon. Alalahanin natin sa panahon ng mga British ay walang justice at walang it's a dictatorship. Ngayon, sinasabi nila na kailangan magkaroon ng freedom, pero nung British dyan, wala naman. Nung kano ay nandyan, wala naman eh. No? So, sinasabi nila na peaceful yung riot, hindi naman totoo. Tapos the rioters, nag-attack ng civilians, police, pinapatay nila. Tapos yung mga police ay napaka-restrained compared sa Western. Kung sa Western makita natin, maraming police, they beat up even one or two rallies, no? So yung bill was supposed to be extradite people for murder, for rape, for suicide, for ganyan. So ito ay normal lang. So bakit ng US sinusuporta ito? Actually, sinusuporta nila panglaban sa China. So maybe we can look at this. Lahat ng leaders nila ay binabayaran ng US. Can we play this? George, di ba tapos na yung rally? Tapos na yung rally, di ba? Hindi. Tuloy-tuloy pa yan. So, pero pag hindi sila sumunod, yung mga kapitan, at hindi nila pinatupad ang batas na nakaatang sa kanila under Republic sa media na pointing the gun at the rallies, they're not showing how the rallies are using steel pipes and beating up a single policeman, hammers, pipes, ganyan. Hindi nila pinapakita yan. Oh. How did these rallies get all this equipment mass? It's $1,500 per person. The US was paying for this. You'll see later that they admitted it. So they're beating up the police, then the police have to defend themselves. They came out, pointed the gun, at yan lang ang lumabas sa New York Times. At sa South China Morning Post. So we see they are very well funded, they are very well armed, they have all the equipment. No? So the police come out to defend their partner. And they are bombed, then they threw bombs at the policemen. The rioter hit the policeman's hand with a pipe. Lahat yan hindi na-report sa Western media. Lahat ng leaders ng mga kabataan at ganyan, pinayaran ng US at binigyan ng scholarship sa Yale. Yung supporters, sinasupport ng Vice President ng US. Ito na ang mga leaders, makita nyo, no? Hindi yan pinapakita sa mga Western media.
protesters in Hong Kong have sent a stirring message to the rest of the world about the dreams of freedom and justice can never be extinguished by injustice and intimidation. And I'd like to speak directly to the people of Hong Kong. America stands with you, and America will always support you. But they're not showing this in the U.S. and they did not ask anyone from the government to come talk to the U.S. This is a battle between democracy versus dictatorship, liberty versus tyranny, and freedom versus oppression. Under the uprising, China Kung magsalita ito, parang silang peaceful yung mga pulis ang mga may kasalanan. Hong Kongers never walk alone in the front line to confront hardline dictatorship. Sa US, sa Paris, France, England, ganyan naman sila mag-treat ng rallyista. So, how can they accuse Hong Kong pagka ganyan naman sila? But this is the same way they're treating the Philippines now, yung pagka-treat nila sa gobyerno natin dito. One-sided ang, hindi sa totally hindi totoo, pero one-sided ang pagpakita. You see, they all outnumber the rallies, whereas in Hong Kong, the rallies outnumber the police. No, next please. So we will show a short section that the U.S. we have evidences that they are funding it. In fact, they admitted it. It's all the Americans' fault. It's not all our fault, but we're partially involved. We have a large consulate there that's in charge with taking care of the Hong Kong Policy Act passed by Congress to ensure democracy in Hong Kong. We also have funded millions of dollars of programs through the National Endowment for Democracy to help democracy in Hong Kong. So in that sense, the Chinese accusation is not totally false. Millions of dollars every year. I want to show you something. I want to show you the organizers of these anti-extradition law. They call themselves the Civil Human Rights Front. And I want to show you the members of Ginagamit the puro NGO. Lahat ng NGO na nag-lead ng rally sa Hong Kong ay pinabayaran ng All of the NED. protesters are part of these groups, but these are the organizers. This is also paying for Rappler and the other fact-checkers natin dito. Bakit sila ang nagiging judge natin? Yung binabayaran ng Kano ang nagiging judge ng mga katotohanan dito. They're all taking money and they've all worked with an organization called the National And actually, the leaders have admitted that it's CIA funded. Now, the National Endowment for Democracy has been funding groups in Hong Kong. This goes back to the 90s, but just in the last year, the Hong Kong Institute for Human Resource Management, which is the first thing that you saw on your list there moments ago, got $90,000 in just 1 year, in just 2018, from the National Endowment for Democracy. Would you tell us so our viewers can understand who the hell is the National Endowment for Democracy? Who are these people? That's right. So who is this NGO funding these protesters? Right? Great question. I'm so glad you asked. So let's listen to Carl Gershman. Here's what he had to say. He was actually the president of the National Endowment for Democracy at the time he said this. He said, it would be terrible for democratic groups around the world to be seen as subsidized by the CIA. We saw that in the 60s, and that's why it's been discontinued. That's why the endowment was created. So here we have this NGO that's been So napakalaki ang role ng media. So we want to thank also National Press Club and USEC Dino dito dahil ito ay nalalabas yung mga katotohanan at yung mga talagang ginagawa ng ating gobyerno. Ito ay napakalaking bagay, no? So these are examples of what they have been funding, $30 million against China and sa Philippines, several $100,000 a year, no? We're going to jump some So yung pagkasabi natin, pagka may ginagawa tayong decision, kailangan meron tayong mga framework na practical. For instance, yung pag puro o purist. Sabihin natin yung ibang, let's say, people say our government is medyo authoritarian or ganyan. Pero it has been shown na authoritarian or democratic, it's up to the people to make progress, no? At kung sabihin natin na yung mga Alibaba, Tencent, ang nagponto niyan, hindi mga taga-China, it's taga-South Africa, taga-Japan, taga-US, Yahoo ang nag-fund ng Alibaba at ganyan. Sabihin natin over a longer period of time, yung say Vietnam ay naging kaibigan na ng US ang although nag-away pang North and South Korea. So we have to look at very long period of time dahil nag-iiba yung sitwasyon, no? Yung sa ating mga Asian value, we are going more towards evolution. Hindi tayo nakikiaway kaagad. Humahanap tayo ng paraan na tayo yung magiging maghahanap ng paraan na magiging
magiging magha-harmonize tayo. So, yung mga kano naman ay laging naghahanap ng paraan na bumatigos sa iba, no? So, some fake news that were involved here in the Philippines, no? So, we're bringing up some regarding China, no? Yung sinasabing lumabas sa Hong Kong na sinulat na isang Pilipina, si Raisa ba? Nagsulat na kinukuha ng mga Chinese ang mga Filipino jobs. Ay, hindi naman totoo yan, no? Because karamihan, we found that in the construction jobs, 70 to 90% of the jobs are Filipino, 10 to 20% Chinese dahil silang may teknolohiya. Yung sa Pogo naman ay dahil sa yung language issues. But even with the language issues, they're teaching, they're doing something in Mandarin that we cannot do. But they are hiring, a lot of them are hiring over 100,000 jobs directly. Mga cooks, mga maids, mga drivers, mga lawyers, accountants, over 100,000 jobs, no? So we are saying also, lumabas ang news na naglagay ng plastic ng mga taga-China, naglagay ng plastic sa bigas, na paano naman sila maglalagay ng plastic? It's more expensive than just giving the rice away. No, tuturugin mo ang plastic, i-distribute mo, ibebenta mo, it's worse than ano, no? At tapos itong sinasabi lagi nila Monsod at ni Carpio na may death trap. We have informations on to do the comparatives on the death trap, no? By the way, we'll come to that death trap, pero we have to note the Chinese were on the side of Filipinos in every war. Sa Philippine-Spanish War, sa Philippine-Japanese War, sa Philippine-American War. In fact, sa liberation ng Manila, 3 out of the 8 guerrilla groups na pumasok ng Maynila ay mga Chinese guerrilla groups na sumasama sa ano, and yung mga Chinese, unlike multinational, they've chosen to live here. So yung wealth, sabihin natin may wealth, nagiging Filipino. So nung namatay si Mr. Henry C. or si George C., ang kayamanan nila ay Filipino wealth and Filipino investments. So it's not counted as foreign wealth, no? So pag sabihin natin itong Pogo, ano ang kabutihan na nakukuha? Totoo na may mga magugulong tao dyan. Totoo na may mga hindi, they are not refined, they are crude. Pero lahat ng mga pumasok dito, kung alalahanin natin, those who are older, maybe those who are above 55 will remember when we are younger, nung mga Arabo nandito ay maraming nagiging issue. They beat up a lot of people, maraming rape, maraming away sa ano, o nung unang pumasok na Hapon ay sila ay laging lasing, laging nanggugulo. Over time, gumaganda yan because people learn, no? So it depends on our own decision. Kung sabihin natin may 200,000-300,000 workers na Pogo, ang pinapasok nila ay over 80 billion a year, no? Tapos yung rental nila is over 15 billion a year. Tapos purchase ng property over 15. So over 150 billion ang napapala natin, no? So it's up to us naman. They said they will follow. In fact, they are not promoting this Pogo, no? The government. So it's up to us, no? Itong mga hindi nalalabas sa masyado na mga news na mga tinutulong ng China, $100 million ang donation sa 2 bridges, $100 million debt forgiveness, no? Over $100 million in calamity assistance and other things, no? Drug rehab centers, school buildings, over 100 school buildings, and maraming investment. So ito ay maraming hindi nalalabas kasi sinasabi nila saan ang investment. Dahil natidelay yung mga infrastructure investments, ito ang mga infrastructure, pero hindi siya yung mga regular investments. Ang lumabas sa dyaryo, sa Forbes magazine, at nilalabas nila Monsod at Carpio at ganyan, is na yung utang natin sa China magiging $452 billion. Wala namang basehan nito kasi pinapautang sa atin, onerous daw, lahat ng mga, yung mga PDI ganyan nilalabas, no? Maikukumpara natin yung yung pinapautang sa atin ng China is at 2% interest. Yung US at ibang mga is 3 to 6%. Paano nila masasabing mas mataas? Mas mataas nga kaysa sa Japan, which is only 0.5%. Pero yung 0.5%, pag nilagay mo yung foreign exchange cover, nagiging 2.7%. No? So, itong, at yung mga pumutok na utang dati, lahat ay IMF World Bank. So, kung maalala natin, nung tumaas yung interest natin to 45%, 30%, IMF World Bank yan. So, bakit nila binibring up ito na hindi nila binibring up yung ginawa naman ng World Bank? No? So we will just go quickly. Ito ulit, ano?
ruling and it is legal, no? We are not saying that China is right, pero yung pinapalabas nila na lumabas na ang ruling ay siguro pakinggan natin dahil itong ipapakita nating video is the view that Ito ulit, ano? I hope I am not branded as a traitor to the country. But if you study the international law, an arbitration, I hope I'm not. Ito ulit, ano? I hope I am not branded as a traitor to the country. Matanong ko lang, ano gusto mong i-impress sa ating mga kapatid sa media? Because of your presentation. Ano gusto mong i-impress sa ating mga kapatid sa media? Na itong mga news ay sana ay makuha natin yung mga other side and especially this situation with China. Maraming news na lumalabas na pinablock nila yung mga gagandang balita at one side lang lumalabas at we want the help and we find the help of NPC useful in wala na. I hope I am not branded as a traitor to the country. Yeah, so itong mga maraming for instance yung bibigyan lang natin ng example, sinasabi nila nag-spy ang Huawei. Actually, not one single case have been filed against Huawei, whereas the US has been found to be spying on 32 countries, heads of states in the world, no? And maraming mga request sila. Ito is proven already in media, no? So itong alalahanin lang natin yung relationship, walang direksyon lahat maganda maski na sa pag-asawa natin at gano'n, no? We are looking at reproductive ways and we're pointing out that in China, 17 out of 23 disputes, territorial disputes na solved already, whereas sa US, more than 20 wars have been started. And so ang viewpoint lang natin ay let us be practical, let us look at the facts, let's look at the logic, and let's spread the news that is productive for our decision making. No, yes. So in the end, we want to say Filipinos, we blame America, we blame China, we blame whoever. In the end, we have to make our own decisions. Pag-aralan natin mga situation, we make our own decisions. No? And some situations are for the short term and some are for the long term. So we take this for instance from the movie, sinasabing may mga pangmatagalan at may mga dinadaanan lamang. This is both in problems and in life and in good things. No? So we have to manage our way through this. Thank you very much. Thank you. Questions, gentlemen, ladies? So tama lang, George, ang posisyon ni Pangulong Duterte pakipagkaibigan sa China. Napakaganda ito dahil hindi lang tayo nakakakuha ng good things from China but we're still having good relations with the US. Hindi naman huminto yung mga joint exercises natin. But meanwhile, kung maalala natin, the US tries to control a country. They stopped the arms from coming to us during Marawi. They not only blocked their arms, they blocked the European arms and bullets from coming in. And then China released arms, donated arms, and Russia did. And then the US decided to follow and then supported us on Marawi again. So yun yata ang dahilan kung bakit kami ngayon mukhang wala sa radar ni Presidente na pumunta ng Amerika, no? Pero ang believe natin ay sa lahat, good relations with everybody. US? Yes, baka may dahilan siya, pero ang maganda ay lahat kaibiganin kasi you never know, bilog ng mundo di ba? Tama. Questions, kapatid? Ano? Ikaw ang ating professor dyan No. Benedict. Ano ba? Ayun, Benedict Abegar ng The Manila Times TV. Sir, ano po bang epekto nito sa lalo na sa ekonomiya ng ating bansa, itong gulo sa Hong Kong? Itong gulo sa Hong Kong ay hindi nakakasama pa sa atin ngayon.
In fact, kung may masama mang sabihin ay kung sa neighboring country niya ay konting gulo, we have an opportunity to invite. Let me say, I don't want to name names, but there is one, yung mga taga-Hong Kong, maraming yung mga mayaman dyan. Ngayon, nag-i-invest na, they are already investing in the country silently. No? So, the same way, sometimes we have to be practical. Sabihin natin, ASEAN is our friends, but we have to remember yung ASEAN countries, Malaysia, Indonesia, Thailand, ganyan, kaibigan natin politically, pero economically competitor natin. So, parehong produkto natin coconuts, mangoes, santol. So, sila ay naging garments, so sila ay naging, so, friends can also be rivals and enemies can also be our partners. Mr. Tino, sooner or later, bara-barangay na ng mga Chinese nandito. Diba? Halimbawa ngayon, may mga Koreano na barangay na talaga, no? Ano bang treatment na gagawin dito ng DILG? Actually ngayon, meron kaming programa. Bali, lahat ng inhabitat sa mga barangay ay pinakukuha na namin, including yung mga Chinese o yung mga taga-ibang bansa na nakatira sa kanya-kanyang barangay. Okay. Dahil dapat malaman natin, magkaroon tayo ng datos. Kung kasi pag silahan masama natin, kung ang buong Pilipinas, 42,000 barangay, most especially sa highly urbanized, kung kada barangay may datos tayo kung sino-sino ang mga tao na nandun sa ating barangay, at yan ay magagamit natin for record purposes o data. Isang pindot mo lang, malalaman mo kung ilan ang Chinese, ilan ang taga South Korea, ilan ang Amerikano. Pagkatapos noon, kung may datos ka sa barangay, yan ay magkakaroon ng datos naman sa syudad. Halimbawa, Parañaque, kung ilang barangay dyan, kailangan computerized na yung barangay. At meron silang tinatawag na list of inhabitant in the respective barangay, including yung mga foreigner na nakatira sa kanya-kanyang barangay, so that we mga nandito sa ating bayan at kung saan sila nagtatrabaho. Kasi yan ang kulang natin ngayon. Kailangan meron na, malaman natin sa buong Pilipinas kung nasaan sila at kung ano ang trabaho nila, kung gaano sila magtatagal sa Pilipinas. Dahil sa barangay, merong ano yan, merong form yan, how many months you will stay here. Tapos ano mo, are you working where? Tapos ito, kailangan ito yung pinaghahandaan ng DILG. Siyempre, this is first of all, this is important kasi magkakaroon na tayo ng national ID system. Pati yung mga IPs na nandun sa kabundukan, kailangan mairehistro na natin yan. Kaya ito ang ginagawa ng DILG when it comes to lalo na din sa mga foreigner na nandito sa atin, we will have our own database in this regard sa DILG. Kaya sa mga issues dito sa dami ng mga pumasok ng mga Chinese na may mga trabaho, ang sa mga issues dito nawawalan ng pagkakataon yung local, mga Pinoy na magkaroon ng trabaho. Paano na ito, sir? Actually, itong to start with itong national ID ay napakagandang bagay. Maraming countries, almost all the countries are working on that. Ang kakaiba, ma-point out natin dati, the government tried to make it a requirement, so maraming umaway dito. Pero ngayon, nakakatawa, yung ginagawa ni Duterte, sinasabi niya na bahala kayo kung gusto niyong sumama o hindi. Pero kung hindi kayo sumama, magpila-pila kayo palagi. At marami laging kayong maraming document kailangan idala. So, kusang taong sumasali, no? So it's a very good thing. If I might go back yung kanina pala, it's good for the Philippines as a country yun na may opportunity tayo dahil sa may gulo sa Hong Kong. Pero yung mga workers natin dyan, remember natin, it's about 180,000. We might have to prepare for them to be employed when they come back. Now, itong mga foreigner, we have to, because all the countries, they monitor where the foreigner
foreigners are what they do. Ayaw natin tumanggap ng mga magugulo. Ang gusto natin yun mga ano, no? Pero in terms of the work, actually, if we look at history, wherever there are Chinese, no, dumadami ang trabaho. Lumalakas ang ekonomiya. If you look at all the countries where they are in and all the cities they are in, eventually their investments will increase the business in that area because they don't come here and they don't intend to work in the low-wage jobs. Their idea is always to become investors. If they do regular professional jobs, it's always for a while only. So even those POGO workers, many of them are already starting a lot of restaurants, resorts, hotels, ganyan. So ang sinasabi dati, there needs to be a little yung parang conciliary magturo sa kanila kung paano dahil sa they don't intend to, kunyari lumabas yung news na there are restaurants that are for Chinese only. We send people to research. We ask the media that came out, the ones who wrote it, and we ask them saan, at wala silang mapakitang isa. Ang mapapakita nila is that there are places na puro Chinese ang salita ng menu at ganyan. No? So maybe we can help organize because there's no businessman who invests and wants customers only from one race. It doesn't work. Businessmen want customers from every but we need to give some help teaching people. The same way sa construction workers, sinasabi nila tinake over yung construction work. Actually, there is a shortage of construction workers. Right now, the Philippines has a shortage of all workers. Accountants, lawyers, construction workers, everything. Right now, masyadong boom ang Pilipinas. Yung hindi nagtatrabaho lang ay yung mga mapili. No? For instance, ako, I can tell you, I can hire hundreds of more of construction and we're a small developer. The big developers need thousands more, hundreds of thousands more. We need lawyers. We're hiring for 2 years na lawyers, accountants, hindi namin mahanap. So, the situation ngayon is hindi nawawalan ng trabaho. Maybe at another time, not currently. Okay? Kaya? Yeah. Matanong ka? Tatanong ko lang kay George, ayayo pa ako. Ang Pilipinas na ngayon, halos lahat ng business Chinese ang lumilitaw, di ba? Filipino-Chinese, di ba? Ang tanong nila marami mga nagtatanong ini-invade niyo na raw ba kami in China? Maging probinsya na tayo. Oo. Yun, may mga biro pa ka. Good morning, Philippines. Province of China. Very porous ang borders natin. Not all these drugs are for the Philippines. The Philippines has become a major transshipment point for drugs elsewhere in the world. Pero even then, there is a major drug problem here. That is what Duterte is trying to fight. And the Chinese all support it. Mga Chinois all support it, but we are not the police. So why do we say this? If you note, pag merong nahuling Chinese drug lord at napatay, not even any question. Hindi nila sasabihin, they cannot officially say they accept it, but they don't even question it. They don't question human rights or legal or anything because China's view is, nahuli mo, violating your laws, you punish them the way you want to punish them. You want to kill them, you kill them. Pero they cannot admit that. No? Whereas, if we look at the US, kung may non-rape o ganyan, we cannot even have custody. We cannot even capture them. We cannot even put them in our own jails. It has to be special jail. No? So, it is a real problem. We want to work together, but this is a system that has to do with the distribution system and also because our multiple islands make it so easy to bring it around the different islands. So nangyayari ito. We are all willing to work together. Even in fact, the biggest drug catch was from information that Xiamen in Fujian gave the Filipinos. Kaya nahuli yung 6.4 billion. So they are helping. Sir George, kayo po sa Integrated Development Studies Institute, ano po ang maaaring naging contribution nyo sa war on drugs ni Pangulong Duterte? Yung sa war on drugs kami, we are a research institution. We don't know too much about drugs. What we can do is spread information, but this is a law enforcement problem. Our main job we're looking at is informing the public and teaching people how to be entrepreneurs. For instance, when we talk to the students, we try to tell them, number one, for instance, pag sa Facebook kayo, Philippine average is 6 hours a day, social media. Yung kalahati niyan, gamitin nyo sa panunood ng mga magagaling ng tao, hindi puro picture ng kaibigan at selfie. Diba? Number one, kalahati, that's 3 hours a day na. No? Number two, when you go out with friends, you're going out with barkada,
yung record of success of people who succeed are people who go out with more successful people than people older than them. So if you're going out, if you're young and you're going out with your barkada all the time, you are going to fail. Or if you're smart, you'll become a good professional. You will not own the business. You pick then we say you pick your career. If you pick your career, I go work, I remember when I graduated from Ateneo, no? Ang mga kaklase ko, sabi nila, ay pare, San Miguel ka, ako BPI, saan ka? Ay yung manufacturing, ay kawawa ka naman. You know, ay because nila magandang suit ko, magandang mga chicks sa opisina, nakaturbata ako, magandang salary ko. But, you know, we point out, the Chinese point out, you know, you are never going to start a bank by working in a bank. Everybody starts a bank by making big money in another business that nobody wants. So yung mga hahanapin mo yung mga negosyo na hindi gusto na ibang tao na may kakayahan ka. You don't go to what you want. You go to where the market leads you. Pero Filipino right now, sumusunod sa mga do what your heart wants you to do. When you do that, you better make sure na yung talents mo tugma dyan. Okay, Sir George, alam ko very influential po kayo sa Chinese community at kayo po ay ginagalang sa industriya. Hingin ko lang po yung appeal nyo doon sa mga Chinese na nagiging instrumento ng pagbagsakan ng illegal drugs dito sa Pilipinas. Any word for them? Yes, please do your activities elsewhere. Don't do it in this country. If you live in this country, take care of it because this country will take care of you the way it's taken care of the Filipino Chinese over these generations. And we consider this our country. No, if you do this, you have to suffer the law and you get out of here. Thank you very much, Sir George. Mukha siya sa amin sa baryo, doon sa Malawi Docos. Ang unang tindahan, Chinese. Ang unang TV, Chinese. Ang unang radyo sa amin, Chinese. Yung unang nagpapautang noong araw, Chinese. Yung unang bumibili namin mga tabako noong araw, mga Chinese. Question? For Mr. George C. I'll be talking about foreign debt policy of China, debt trap. Yeah, it's been told like Sri Lanka is already gone. Another 7 or 8 countries are in danger. Okay, can I point out there is already wrong. That's because you're reading only the Western news. Yeah. Sri Lanka, only $8 billion out of $58 billion is loan of Chinese. $50 billion pag bumagsak dahil sa IMF, World Bank, and Western banks. Number 2, yung Sri Lankan port na yan, hindi na negative dahil the investment there, the loan was $1.5 billion. The Chinese took over the operation, but the security continues to be with Sri Lanka. Whereas here, the Americans take over, security belongs to them. We cannot even inspect their bases here. We are not even allowed to go in. Okay, so tapos itong they are coming in an additional $1.3 billion. So that means of the 1.5, halos binayaran nila sarili nila. 1.3, of which people will say, have they paid? They have already paid $750 million of that. So parang binabayad, sa tago lang, binabayad nila sariling utang. Tapos yung pinapoint out niyan, hindi nila pinapoint out that a port they took over, Piraeus in Greece, has become the number 5 biggest port in Europe. Nag-quadruple yung volume, which was supposed to go to Italy, tapos binlock ng US, napunta sa another country and has become the number 5 biggest port. No? So maraming maganyan hindi pinapakita. Sinasabing yung ibang country na may problem, that is, if we look at ourselves, if we believe in our people, because dahil yung mga finance people natin ay magagaling.
for 3 administrations already chosen as the best central bankers in the world. No? Ang problema ay hindi yung nagpapautang sa iyo unless napilit sa iyo. Kung ako ay sabihin natin ako in nightclub, I force you to borrow from me to buy your clothes, okay? And that is I force you. But if I'm just one alternative and you chose me to lend to you, the problem of the loan is the borrower, not the lender. But right now, China has already given the instruction also that they should help in studying the feasibility of the loan. Kasi kung ako yung nangungutang tapos I have IADB, World Bank, and so on, paano ko sasabihin kasalanan nyo na nagpautang kayo sa akin? And if you remember, all the industrial projects in the Philippines na bumagsak ay IMF World Bank loans. Not one of them is a China loan. What about the other African countries? Some of them are having problems. Some of them are successful projects. That's true, no? So, but then those are, again, there needs to be help on both sides to help. For instance, if you want to borrow from me, I do it with the workers. They want to borrow because mag-asawa anak nila. Then they want a big party. And then they're going to borrow equivalent their 2-year savings. I will tell them, I banned it eh. So I will tell them I banned it. I said, we will lend you only for education or for health. No? So there needs to be some adjustment there also. Pero what China has done also in many cases, a lot of the loans now, AIIB is going through World Bank and ADB. So siya ay taga-pondo na lang, hindi siya ang project studier. So yes, there are some problems on the, but we have to remember, even on the Philippines, yung Angat Dam natin, baka hindi niyo alam, yung Angat Dam was our major source of water, was funded by the Chinese also. In fact, sometimes we forget, a lot of our projects were funded by Libya. Pero nung binaril at pinatay si Gaddafi, hindi natin natulungan. Yeah, we got issues against the U.S. government, but what can you say about the First of all, yung sa invasion of the Philippines, let's put it in perspective. The whole Philippine economy is only 2.5% of the Chinese economy, which means China growing at 6% a year. The whole Philippine economy is not even 3% of, not even 1/2 of 1 year's growth. Ikaw ba, are you going to invade a country and makakaaway mo lahat ng tao for that? Hindi yan ang rason eh. No? So China has no reason, and all these people who have been dati sigones, keep saying mag-i-invade, they will not invade. But we don't think they're going to come out of the West Philippine Sea dahil sa nandito yung US bases. Because if you look at geopolitics, superpowers don't work in the same way. Parang if you're in a class and you want to be summa cum laude or valedictorian, you don't think in the same way as the normal person. Because the US has been strangling and embargoing every country it doesn't like. They're doing it to Venezuela, they did it to Iraq, now they're doing it to Syria and to Iran. Na hindi naman sila kinakalaban, ina-embargo at ini-strangle nila. So China doesn't want that to happen, but because of geopolitics, naipit tayo. Dahil sa we have the US bases here and that the US might strangle the Malacca Straits, they are there. Now, yung Chinoy dito, I wouldn't say that they control as much as the impression is, but let us say they are not Chinese anymore. They don't intend to go back to China. China said they will not accept them, and the Chinois, they are going to defend the Philippines. That's why I say in every case, they have defended the Philippines in every war. In fact, they have been the funders behind the scenes in every war against foreigners. No, they are now Filipino. Now, what we try to do is we try to bring everybody up because their control of the economy or their size of the economy is not parts of the economy that the Filipinos wanted to handle. They did not take over the ports. They did not take over the telecoms. They did not take over these things before. It is manufacturing, it is distribution, it is these things. So the same, if we go out and speak in the province or in the schools, I note that will the Philippine students, we need a cultural change. Will the Philippine students and the young people come out and spend their time on business instead of socializing? Are we spending more time on Facebook rather than learning from YouTube, from the Steve Jobs, from Elon Musk at ganyan? No? So we want to work together, we want to build together,
And everyone is benefiting because the employment created is a lot of employment, much more than the multinationals. But yes, there seems to be an outsize. It's not because they want, because they're competing with each other. No, these are areas. If we talk about manufacturing, if you look at the richest Filipino families, yung mga hasendero, sabihin natin mga Ortigas, mga Araneta, mga Yulo, mga Tuhanko, did any of them go into manufacturing? Wala, they don't want to go into manufacturing. They don't want to go into distribution. Are they in distribution? They're not. So kailangan natin, we have to have a culture not looking for the glamour jobs. We have to look for the ones where the value is created. George, isang pinapakita nyo kanina na yung mga protester sa Hong Kong, pinifinance ng CIA. Yung mga protester din ba dito sa Pilipinas, hindi naman pinifinance ng China? Right now, I can say that if they are being financed by China, you will know. You will know that we will not say the PR groups are by the US. No? So we are totally not touched. We don't accept any funding, even if they offer. We don't accept any funding, so that nobody can say we're getting money from any group. No. So it is up to you, up to the audience, to see if it's true or not. For instance, even if it's funded, sabihin ng US that Russian media is biased. Pero if you watch RT, Russian news, they always show the evidence. So, ang importante katotohanan o hindi kung sino nagpupondo. For instance, do they tell you, in the last 5 presidents in the US, ito ang mga gera na in-start nila. Puro gera. And pagkatapos ng gera, it's not gera, tapos the country prospers. After that, collapse ang country. So, I think maybe the only country that prospered after they invaded and took over is maybe South Korea. But then that is because the people work so hard. But even Haiti that they control, all the countries they control, lahat bumagsak. No? Pati Iraq, pati Libya, lahat ng hinahandle nila bumagsak. So there's something wrong with that model. George, thank you very much. Good morning, Sir George. Ako po si Gina Mape, DWW774 reporter. Sir, gusto ko lang pong malaman, yung take ninyo sa issue dito sa Pilipinas, na karamihan sa mga nahuhuling sangkot sa illegal drugs, malalaking shipment ay mga Chinese. What is the reaction of the Chinese community? Kasi kayo po sa inyong sarili ay mga nag-uusap-usap, alam po namin yan. And then, ano po ang maaari ninyong gawin para itong napakatinding problema sa illegal drugs ng Pilipinas ay masugpo, lalo na at ang kadalasang source ay mga Chinese? It's good that you raised that question because all doubts ay gusto nating ma-take. That is true. No? Let's say why that is true and what we can do about it. As a people, we cannot do much about it because you have to know, first of all, Chinese government, that is not the policy of the Chinese government. The Chinese government will always be against drugs because yung history niya, yung buong country ginawa ng British at yung mga Kano, ginawang opium addict ang buong bansa at binangkrak yung. So they hate the drugs. But these drugs now are being produced in countries outside of China also, in Southeast Asia and in the sea. And it is true that most of the suppliers now are yung Chinese manufacturers. Ang nangyayari is the plants are grown in countries where they are in Afghanistan, in let's not mention other countries. And because Chinese are by nature efficient, merong makikipagsapalaran. And the same as they are the most efficient in producing liquors and wines, the most efficient in producing garments, those that want to produce drugs, they are also the most efficient. The reason so much is coming sa amin sa baryo, doon sa Manila Ilocos, ang unang tindahan, Chinese. Ang unang TV, Chinese. Ang unang radyo sa amin, Chinese. Yung unang nagpapautang noong araw, Chinese. Yung unang bumibili na aming mga tabako noong araw, mga Chinese. For Mr. George C.
I'll be talking about foreign debt policy of China, debt trap. Yeah, it's been told like Sri Lanka is already gone. Another 7 or 8 countries are in danger. Okay, can I point out there is already wrong. That's because you're reading only the Western news. Yeah. Sri Lanka, only $8 billion out of $58 billion is loan of Chinese. $50 billion pag bumagsak dahil sa IMF, World Bank, and Western banks. Number 2, yung Sri Lankan port na yan, hindi na negative dahil the investment there, the loan was $1.5 billion. The Chinese took over the operation, but the security continues to be with Sri Lanka. Whereas here, the Americans take over, the security belongs to them. We cannot even inspect their bases here. We are not even allowed to go in. Okay, so Tapos itong sa they are pumping in an additional $1.3 billion. So that means of the 1.5 halos binayaran nila sarili nila. 1.3, of which people will say, have they paid? They have already paid $750 million of that. So parang binabayad, sa tago lang, binabayad nila sariling utang. Tapos yung pinapoint out niyan, hindi nila pinapoint out that a port they took over, Piraeus in Greece, has become the number 5 biggest port in Europe. Nag-quadruple yung volume, which was supposed to go to Italy, tapos binlock ng US, napunta sa another country and has become the number 5 biggest port. No? So maraming maganyan hindi pinapakita. Sinasabing yung ibang country na may problem, that is, if we look at ourselves, if we believe in our people, because dahil yung mga finance people natin ay magagaling. For 3 administrations already chosen as the best central bankers in the world. No? Ang problema ay hindi yung nagpapautang sa iyo unless napilit sa iyo. Kung ako ay sabihin natin, ako ay nightclub, I force you to borrow from me to buy your clothes, okay? And that is I force you. But if I'm just one alternative and you chose me to lend to you, the problem of the loan is the borrower, not the lender. But right now, China has already given the instruction also that they should help in studying the feasibility of the loan. Kasi kung ako ay nangungutang, tapos I have IADB, World Bank, and so on, paano ko sasabihin kasalanan nyo na nagpautang kayo sa akin? And if you remember, all the industrial projects in the Philippines na bumagsak ay IMF, World Bank loans. Not one of them is a China loan. What about the other African countries? Some of them are having problems. Some of them are successful projects. That's true, no? So, but then those are, again, there needs to be help on both sides to help. For instance, if you want to borrow from me, I do it with the workers. They want to borrow because mag-asawa anak nila. Then they want a big party. And then they're going to borrow equivalent their 2-year savings. I will tell them, I banned it eh. So I will tell them I banned it. I said, we will lend you only for education or for health. No? So there needs to be some adjustment there also. Pero what the China has done also in many cases, a lot of the loans now, AIIB is going through World Bank and ADB. So siya ay taga-pondo na lang, hindi siya ang project studier. So yes, there are some problems on the, but we have to remember, even on the Philippines, yung Angat Dam natin, baka hindi niyo alam, yung Angat Dam was our major source of water, was funded by the Chinese also. In fact, sometimes we forget, a lot of our projects were funded by Libya. Pero nung binaril at pinatay si Gaddafi, hindi natin natulungan. Yeah, we got issues against the U.S. government, but what can you say about the very porous ang borders natin. Not all these drugs are for the Philippines. The Philippines has become a major transshipment point for drugs elsewhere in the world. Pero even then, there is a major drug problem here. That is what Duterte is trying to fight. And the Chinese all support it, mga Chinois all support it, but we are not the police eh. So why do we say this? If you note, pag merong nahuling Chinese drug lord at napatay, not even any question.
Hindi nila sasabihin, they cannot officially say they accept it, but they don't even question it. They don't question human rights or legal or anything, because China's view is, nahuli mo, violating your laws, you punish them the way you want to punish them. You want to kill them, you kill them. Pero they cannot admit that. No? Whereas, if we look at the US, kung may non-rape o ganyan, we cannot even have custody. We cannot even capture them. We cannot even put them in our own jails. It has to be special jail. No? So, it is a real problem. We want to work together, but this is a system that has to do with the distribution system, and also because our multiple islands make it so easy to bring it around the different islands. So nangyayari ito. We are all willing to work together. Even, in fact, the biggest drug catch was from information that Xiamen in Fujian gave the Filipinos, kaya nahuli yung 6.4 billion. So they are helping. Sir George, kayo po sa Integrated Development Studies Institute, ano po ang maaaring naging contribution nyo sa war on drugs ni Pangulong Duterte? Yung sa war on drugs kami, we are a research institution. We don't know too much about drugs. What we can do is spread information, but this is a law enforcement problem. Our main job we're looking at is informing the public and teaching people how to be entrepreneurs. For instance, when we talk to the students, we try to tell them, number one, for instance, no, pag sa Facebook tayo, Philippine average is 6 hours a day, social media. Yung kalahati niyan, gamitin nyo sa panunood ng mga magagaling ng tao, hindi puro picture ng kaibigan at selfie. Diba? Number one, kalahati, that's 3 hours a day na. No? Number two, when you go out with friends, you're going out with barkada. Yung record of success of people who succeed are people who go out with more successful people and people older than them. So if you're going out, if you're young and you're going out with your barkada all the time, you are going to fail. Or if you're smart, you'll become a good professional. You will not own the business. You pick then we say you pick your career. If you pick your career, I go work. I remember when I graduated from Ateneo, no? Ang mga kaklase ko sabi nila, ay pare, San Miguel ka, ako BPI, saan ka? Ay yung manufacturing, ay kawawa ka naman. You know, because nila magandang suit ko, magandang mga chicks sa opisina, nakaturbata ako, magandang salary ko. But, you know, we point out, the Chinese point out, you know, you are never going to start a bank by working in a bank. Everybody starts a bank by making big money in another business that nobody wants. So yung mga hahanapin mo yung mga negosyo na hindi gusto na ibang tao na may kakayahan ka. You don't go to what you want. You go to where the market leads you. Pero Filipino right now, sumusunod sa mga do what your heart wants you to do. When you do that, you better make sure na yung talents mo tugma dyan. Okay, Sir George, alam ko very influential po kayo sa Chinese community. At kayo po ay ginagalang sa industriya. Hingin ko lang po yung appeal nyo doon sa mga Chinese na nagiging instrumento ng pagbagsakan ng illegal drugs dito sa Pilipinas. Any word for them? Yes, please do your activities elsewhere. Don't do it in this country. If you live in this country, take care of it, because this country will take care of you the way it's taken care of the Filipino Chinese over these generations. And we consider this our country. No, if you do this, you have to suffer the law, and you get out of here. Thank you very much, Sir George. Sa media, pointing the gun at the rallies, they're not showing how the rallies are using steel pipes and beating up a single policeman, hammers, pipes, ganyan. Hindi nila pinapakita yan, no? How did these rallies get all this equipment mass? It's $1,500 per person. The US was paying for this. You'll see later that they admitted it. So they're beating up the police, then the police have to defend themselves. They came out, pointed the gun, at yan lang ang lumabas sa New York Times. At sa South China Morning Post. So we see they are very well funded, they are very well armed, they have all the equipment, no? So the police come out to defend their partner. And they are bombed, then they threw bombs at the policemen. The rioter hit the policeman's hand with a pipe.
lahat yan hindi na-report sa Western media. Lahat ng leaders ng mga kabataan at ganyan, pinayaran ng US at binigyan ng scholarship sa Yale. Yung supporters, sinasupport ng Vice President ng US. Ito na ang mga leaders, makita nyo, no? Hindi yan pinapakita sa mga Western media. Protesters in Hong Kong have sent a stirring message to the rest of the world about the dreams of freedom and justice can never be extinguished by injustice and intimidation. And I'd like to speak directly to the people of Hong Kong. America stands with you, and America will always support you. But they're not showing this in the US, and they did not ask anyone from the government to come and talk to the US. This is a battle between democracy versus dictatorship, liberty versus tyranny, and freedom versus oppression. Under the uprising China Mas kung magsalita ito, parang silang peaceful yung mga pulis ang mga may kasalanan. Hong Kongers never walk alone in the front line to confront hardline dictatorship. Sa US, sa Paris, France, England, ganyan naman sila mag-treat ng rallyista. So, how can they accuse Hong Kong pagka ganyan naman sila? But this is the same way they're treating the Philippines now, yung pagka-treat nila sa gobyerno natin dito. One-sided ang, hindi sa totally hindi totoo, pero one-sided ang pagpakita. You see, they all outnumber the rallies, whereas in Hong Kong, the rallies outnumber the police. No, next please. So we will show a short section that the U.S. we have evidences that they are funding it. In fact, they admitted it. Hey, it's all the Americans' fault. It's not all our fault, but we're partially involved. We have a large consulate there that's in charge with taking care of the Hong Kong Policy Act passed by Congress to ensure democracy in Hong Kong. We also have funded millions of dollars of programs through the National Endowment for Democracy to help democracy in Hong Kong. So in that sense, the Chinese accusation is not totally false. Millions of dollars So I want to show you something. I want to show you the organizers of these anti-extradition law. They call themselves the Civil Human Rights Front. And I want to show you the members of the organization of the Lahat ng NGO na nag-lead ng rally sa Hong Kong ay binabayaran ng All of the NED. protesters are part of these groups, but these are the organizers. Which is also paying for Rappler and the other fact checkers natin dito. Bakit silang nagiging judge natin? Yung binabayaran ng Kano, ang nagiging judge ng anong katotohanan dito. They're all taking money and they've all worked with an organization called the National And actually, the leaders have admitted that it's CIA funded. Now, the National Endowment for Democracy has been funding groups in Hong Kong. This goes back to the 90s, but just in the last year, the Hong Kong Institute for Human Resource Management, which is the first thing that you saw on your list there moments ago, got $90,000 in just 1 year, in just 2018, from the National Endowment for Democracy. Would you tell us so our viewers can understand who the hell is the National Endowment for Democracy? Who are these people? That's right. So who is this NGO funding these protesters, right? Great question. I'm so glad you asked. So let's listen to Carl Gershman. Here's what he had to say. He was actually the president of the National Endowment for Democracy at the time he said this. He said, it would be terrible for democratic groups around the world to be seen as subsidized by the CIA. We saw that in the 60s, and that's why it's been discontinued. That's why the endowment was created. So here we have this NGO that's been Sa media, pointing the gun at the rallies, they're not showing how the rallies are using steel pipes and beating up a single policeman, hammers, pipes, ganyan. Hindi nila pinapakita. In very porous ang borders natin. Not all these drugs are for the Philippines. The Philippines ito. So, napakalaki ang role ng media. So, we want to thank also National Press Club and USEC Ninyo dito dahil ito ay, nalalabas yung mga katotohanan at yung mga talagang ginagawa ng ating gobyerno. Ito ay napakalaking bagay. No? So, these are examples of what they have been funding, $30 million against China and sa Philippines. So,
$100,000 a year, no? We're going to jump some, ano. So yung pagkasabi natin, pagka may ginagawa tayong decision, kailangan meron tayong mga framework na practical. For instance, yung pag puro o purist. Sabihin natin yung ibang, let's say, people say, or sa media, point the gun at the rallies, they're not showing how the guys are using steel pipes and beating up a single policeman, hammers, pipes, ganyan. Hindi nila pinapakita yan, no? How did these rallies get all this equipment mass? It's $1,500 per person. The US was paying for this. You'll see later that they admitted it. So they're beating up the police, then the police have to defend themselves. They came up, pointed the gun, at yan lang ang lumabas sa New York Times at sa South China Morning Post. So we see they are very well funded, they are very well armed, they have all the equipment, no? So the police come out to defend their partner. And they are bombed, then they threw bombs at the policemen. The rioter hit the policeman's hand with a pipe. Lahat yan hindi na-report sa Western media. Lahat ng leaders ng mga kabataan at ganyan, pinayaran ng US at binigyan ng scholarship sa Yale. Yung supporters, sinasupport ng Vice President ng US. Ito na ang mga leaders, makita nyo, no? Hindi yan pinapakita sa mga Western media. Protesters in Hong Kong have sent a stirring message to the rest of the world about the dreams of freedom and justice can never be extinguished by injustice and intimidation. Binubugbog lahat. And I'd like to speak directly to the people of Hong Kong. America stands with you, and America will always support you. But they're not showing this in the US, and they did not ask anyone from the government to come talk to the US. This is a battle between democracy versus dictatorship, liberty versus tyranny, and freedom versus oppression. Under the uprising China kung magsalita ito, parang silang peaceful yung mga pulis ang mga may kasalanan. Hong Kongers never walk alone in the front line to confront hardline dictatorship. Sa US, sa Paris, France, England, ganyan naman sila mag-treat ng rallyista. So, how can they accuse Hong Kong pagka ganyan naman sila? But this is the same way they're treating the Philippines now, yung pagka-treat nila sa gobyerno natin dito. One-sided ang, hindi sa totally hindi totoo, pero one-sided ang pagpakita. You see, they all outnumber the rallies, whereas in Hong Kong, the rallies outnumber the police. No, next please. So we will show a short section that the U.S. we have evidences that they are funding it. In fact, they admitted it. Hey, it's all the Americans' fault. It's not all our fault, but we're partially involved. We have a large consulate there that's in charge with taking care of the Hong Kong Policy Act passed by Congress to ensure democracy in Hong Kong. We also have funded millions of dollars of programs through the National Endowment for Democracy to help democracy in Hong Kong. So in that sense, the Chinese accusation is not totally false. Millions of dollars So I want to show you something. I want to show you the organizers of these anti-extradition law. They call themselves the Civil Human Rights Front. And I want to show you the members of Ginagamit the puro NGO. Lahat ng NGO na nag-lead ng rally sa Hong Kong ay binabayaran ng All of the NED. protesters are part of these groups, but these are the organizers. Which is also paying for Rappler and the other fact checkers natin dito. Bakit silang nagiging judge natin? Yung binabayaran ng Kano, ang nagiging judge ng anong katotohanan dito. They're all taking money and they've all worked with an organization called the National And actually, the leaders have admitted that it's CIA funded. Now, the National Endowment for Democracy has been funding groups in Hong Kong. This goes back to the 90s, but just in the last year, the Hong Kong Institute for Human Resource Management, which is the first thing that you saw on your list there moments ago, got $90,000 in just 1 year
year, in just 2018, from the National Endowment for Democracy. Would you tell us so our viewers can understand who the hell is the National Endowment for Democracy? Who are these people? That's right. So who is this NGO funding these protesters, right? Great question. I'm so glad you asked. So let's listen to Carl Gershman. Here's what he had to say. He was actually the president of the National Endowment for Democracy at the time he said this. He said, it would be terrible for democratic groups around the world to be seen as subsidized by the CIA. We saw that in the 60s, and that's why it's been discontinued. That's why the endowment was created. So here we have this NGO that's been... So napakalaki ang role ng media. So we want to thank also National Press Club and Yusek Dino dito dahil ito ay, nalalabas yung mga katotohanan at yung mga talagang ginagawa ng ating gobyerno. Ito ay napakalaking bagay, no? So these are examples of what they have been funding, $30 million against China and the Philippines, several $100,000 a year, no? We're going to jump some So yung pagkasabi natin, pagka may ginagawa tayong decision, kailangan meron tayong mga framework na practical. For instance, yung pag puro o purist. Sabihin natin yung ibang, let's say, people say our government is medyo authoritarian or ganyan. Pero it has been shown na authoritarian o democratic, it's up to the people to make progress, no? At kung sabihin natin na yung mga Alibaba, Tencent, ang nagponto niyan, hindi mga taga-China, it's taga-South Africa, taga-Japan, taga-US, Yahoo ang nag-fund ng Alibaba at ganyan. Sabihin natin, over a longer period of time, yung Vietnam ay naging kaibigan na ng US, although nag-away pang North and South Korea. So we have to look at very long period of time dahil nag-iiba yung sitwasyon, no? Yung sa ating mga Asian values, we are going more towards evolution. Hindi tayo nakikiaway kaagad. Humahanap tayo ng paraan na tayo ay magiging maghahanap ng paraan na magiging magha-harmonize tayo. So yung mga kano naman ay laging naghahanap ng paraan na bumatigos sa iba, no? So some fake news that were involved here in the Philippines, no? So we're bringing up some regarding China, no? Yung sinasabing lumabas sa Hong Kong na sinulat na isang Pilipina, si Raisa ba? Nagsulat na kinukuha ng mga Chinese ang mga Filipino jobs. Ay hindi naman totoo yan, no? Because karamihan, we found that in the construction jobs, 70 to 90% of the jobs are Filipino, 10 to 20% Chinese dahil silang may teknolohiya. Yung sa Pogo naman ay dahil sa yung language issues. But even with the language issues, they're teaching, they're doing something in Mandarin that we cannot do. But they are hiring, a lot of them are hiring over 100,000 jobs directly. Mga cooks, mga maids, mga drivers, mga lawyers, accountants, over 100,000 jobs, no? So we are saying also, lumabas ang news na naglagay ng plastic ng mga taga-China, naglagay ng plastic sa bigas, na paano naman sila maglalagay ng plastic? It's more expensive than just giving the rice away. No? Tuturugin mo ang plastic, i-distribute mo, ibebenta mo, it's worse than no? At tapos itong sinasabi lagi nila Monsod at Carpio na may death trap, we have information on to do the comparatives on the death trap, no? By the way, we'll come to that death trap, pero we have to note the Chinese were on the side of Filipinos in every war. Sa Philippine-Spanish War, sa Philippine-Japanese War, sa Philippine-American War. In fact, sa liberation ng Manila, 3 out of the 8 guerrilla groups na pumasok ng Maynila ay mga Chinese guerrilla groups na sumasama sa and yung mga Chinese, unlike multinational, they've chosen to live here. So yung wealth, sabihin natin may wealth, nagiging Filipino. So nung namatay si Mr. Henry C. or si George C., ang kayamanan nila ay Filipino wealth and Filipino investments. So it's not counted as foreign wealth, no? So pag sabihin natin itong Pogo, ano ang kabutihan na nakukuha? Totoo na may mga magugulong tao dyan. Totoo na may mga hindi, they are not refined, they are crude. Pero lahat ng mga pumasok dito, kung alalahanin natin, those who are older, maybe those who are above 55 will remember when we are younger, nung mga Arabo nandito ay maraming nagiging issue. They beat up a lot of people, maraming rape, maraming away sa o nung unang pumasok na Hapon ay sila ay laging lasing, laging nanggugulo. Over time, gumaganda yan because people learn, no? So it depends on our own decision. Kung sabihin natin may 200,000, 300,000 workers na
na pogo, ang pinapasok nila ay over 80 billion a year, no? Tapos yung rental nila is over 15 billion a year. Tapos purchase ng property over 15. So over 150 billion ang napapala natin, no? So it's up to us naman. They said they will follow. In fact, they are not promoting this pogo, no? The government. So it's up to us, no? Itong mga hindi nalalabas sa masyado na mga news na mga tinutulong ng China, $100 million ang donation sa 2 bridges, $100 million debt forgiveness, no? Over $100 million in calamity assistance and other things, no? Drug rehab center, school buildings, over 100 school buildings, and maraming investment. So ito ay maraming hindi nalalabas kasi sinasabi nila saan ang investment. Dahil nadidelay yung mga infrastructure investments. Ito ang mga infrastructure pero hindi siya yung mga regular investments. Ang lumabas sa dyaryo, sa Forbes magazine at nilalabas nila Monsod at Carpio at ganyan is na yung utang natin sa China magiging $452 billion. Wala namang basehan nito kasi pinapautang sa atin, onerous daw, lahat ng mga yung mga PDI ganyan nilalabas, no? Maikukumpara natin yung yung pinapautang sa atin ng China is at 2% interest. Yung US at ibang mga is 3 to 6%. Paano nila masasabing mas mataas? Mas mataas nga kaysa sa Japan, which is only 0.5%. Pero yung 0.5%, pag nilagay mo yung foreign exchange cover, nagiging 2.7%. No? So, itong, at yung mga pumutok na utang dati, lahat ay IMF World Bank. So, kung maalala natin, nung tumaas yung interest natin to 45%, 30%, IMF World Bank yan. So, bakit nila binibring up ito na hindi na binibring up yung ginawa naman ng World Bank? No? So we will just go quickly. On ruling and it is legal, no? We are not saying that China is right, pero yung pinapalabas nila na lumabas na ang ruling ay siguro pakinggan natin dahil itong ipapakita nating video is the view that Estelito Mendoza. Ito ulit, I hope I am not branded as a traitor to the country. But if you study very international law, an arbitration. I hope I'm not. Ito ulit, I hope I am not branded as a traitor to the country. Matanong ko lang, anong gusto mong i-impress sa ating mga kapatid sa media? Because of your presentation. Ano gusto mong i-impress sa ating mga kapatid sa media? Na itong mga news ay sana ay makuha natin yung mga other side and especially this situation with China. Maraming news na lumalabas na pinablock nila yung mga gagandang balita at one side lang lumalabas at we want the help and we find the help of NPC useful in wala na. I hope I am not branded as a traitor to the country. Yeah, so itong mga maraming pag for instance yung bibigyan lang natin ng example, sinasabi nila nag-spy ang Huawei. Actually, not one single case have been filed against Huawei, whereas the US has been found to be spying on 32 countries, heads of states in the world, no? And maraming mga request sila. Ito is proven already in media, no? So itong alalahanin lang natin yung relationship, walang diretsyon lahat maganda maski na sa pag-asawa natin at gano'n, no? We are looking at reproductive ways and we're pointing out that in China 17 out of 23 disputes, territorial disputes na solved already, whereas sa US more than 20 wars have been started. And so ang viewpoint lang natin ay let us be practical, let us look at the facts, let's look at the logic, and let's spread the news that decision making. No? Yes. So, in the end, we want to say Filipinos, we blame America, we blame China, we blame whoever. In the end, we have to make our own decisions. Pag-aralan natin mga situation, we make our own decisions. No? And some situations are for the short term and some are for the long term. So, we take this
for instance, from the movie, sinasabing may mga pangmatagalan at may mga dinadaanan lamang. This is both in problems and in life and in good things. So we have to manage our way through this. Thank you very much. Thank you. Questions, gentlemen, ladies? So tama lang, George, ang posisyon ni Pangulong Duterte pakipagkaibigan sa China. Napakaganda ito dahil hindi lang tayo nakakakuha ng good things from China, but we're still having good relations with the US. Hindi naman huminto yung mga joint exercises natin. But meanwhile, kung maalala natin, the US tries to control a country. They stop the arms from coming to us during Marawi. They stop. They not only block their arms, they block the European arms and bullets from coming in. And then China released arms, gave donated arms, and Russia did. And then the US decided to follow and then supported us on Marawi again. So yun yata ang dahilan kung bakit hanggang ngayon mukhang wala sa radar ni Presidente na pumunta ng Amerika, no? Pero ang bilig natin ay sa lahat, good relations with everybody. US? Yes, baka may dahilan siya, pero ang maganda ay lahat kaibiganin kasi you never know, bilog ng mundo di ba? Tama. Questions, kapatid? Ado, ikaw ang ating professor dyan No. Benedict. Ano ba? Ayun, Benedict Abegar ng The Manila Times TV. Sir, ano po bang epekto nito sa lalo na sa ekonomiya ng ating bansa, itong gulo sa Hong Kong? Itong gulo sa Hong Kong ay hindi nakakasama pa sa atin ngayon. In fact, kung may masama mang sabihin ay kung sa neighboring country may konting gulo, we have an opportunity to invite. Let me say, I don't want to name names, but there is yung mga taga Hong Kong, maraming yung mga mayaman dyan. Ngayon, nag-i-invest na. They are already investing in the country silently. No? So, the same way, sometimes we have to be practical. Sabihin natin, ASEAN is our friend. But we have to remember yung ASEAN countries, Malaysia, Indonesia, Thailand, ganyan. Kaibigan natin politically, pero economically competitor natin. So, parehong produkto natin coconuts, mangoes, santol. So, sila ay nagiging garments, so sila ay nagiging... So, friends can also be rivals, and rivals and enemies can also be our partners. Presidente, sooner or later, barangay na ng mga Chinese nandito. Diba? Halimbawa ngayon, may mga Koreano na barangay na talaga. No? Ano bang treatment na gagawin dito ng DILG? Actually ngayon, meron kaming programa. Bali, lahat ng inhabitants sa mga barangay ay pinakukuha na namin, including yung mga Chinese o yung mga taga-ibang bansa na nakatira sa kanya-kanyang barangay. Okay. Dahil dapat malaman natin, magkaroon tayo ng datos. Kung kasi pag sila masama natin, kung ang buong Pilipinas, 42,000 barangay, most especially sa highly urbanized. Kung kada barangay may datos tayo kung sino-sino ang mga tao na nandun sa ating barangay. At yan ay magagamit natin for record purposes o data. Isang pindot mo lang, malalaman mo kung ilan ang Chinese, ilan ang taga South Korea, ilan ang Amerikano. Pagkatapos noon, kung may datos ka sa barangay, yan ay magkakaroon ng datos naman sa syudad. Halimbawa, Parañaque, kung ilang barangay dyan, kailangan computerized na yung barangay. At meron silang tinatawag na list of inhabitant in the respective barangay, including yung mga foreigner na nakatira sa kanya-kanyang barangay, so that we mga nandito sa ating bayan at kung saan sila nagtatrabaho. Kasi yan ang kulang natin ngayon. Kailangan meron na, malaman natin sa buong Pilipinas kung nasaan sila at kung ano ang trabaho nila, kung gaano sila magtatagal sa Pilipinas. Dahil sa barangay, merong yan, merong form yan, how many months you will stay here. Tapos ano mo, are you working where?
Tapos ito, kailangan ito yung pinaghahandaan ng DILG. Siyempre, this is first of all, this is important kasi magkakaroon na tayo ng national ID system. Pati yung mga IPs na nandun sa kabundukan, kailangan mairehistro na natin yan. Kaya ito ang ginagawa ng DILG when it comes to lalo na din sa mga foreigner na nandito sa atin, we will have our own database in this regard sa DILG. Kaya sa mga issues dito sa dami ng mga pumasok ng mga Chinese na may mga trabaho, ang sa mga issues dito nawawalan ng pagkakataon yung local, mga Pinoy na magkaroon ng trabaho. Paano na ito, sir? Actually, itong to start with itong national ID ay napakagandang bagay. Maraming countries, almost all the countries are working on that. Ang kakaiba, ma-point out natin dati, the government tried to make it a requirement, so maraming umaway dito. Pero ngayon, nakakatawa, yung ginagawa ni Duterte, sinasabi niya na bahala kayo kung gusto niyong sumama o hindi. Pero kung hindi kayo sumama, magpila-pila kayo palagi. At laging kayong maraming document kailangan idala. So, kusang taong sumasali, no? So it's a very good thing. If I might go back yung kanina pala, it's good for the Philippines as a country yun na may opportunity tayo dahil sa may gulo sa Hong Kong. Pero yung mga workers natin dyan, remember natin, it's about 180,000. But we might have to prepare for them to be employed when they come back. Now, itong mga foreigner, we have to because all the countries, they monitor where the foreigners are and what they do. Ayaw natin tumanggap ng mga magugulo. Ang gusto natin yun mga no? Pero in terms of the work, actually, if we look at history, wherever there are Chinese, no, dumadami ang trabaho. Lumalakas ang ekonomiya. If you look at all the countries where they are in and all the cities they are in, eventually their investments will increase the business in that area because they don't come here and they don't intend to work in the low-wage jobs. Their idea is always to become investors. If they do regular professional jobs, it's always for a while only. So even those POGO workers, many of them are already starting a lot of restaurants, resorts, hotels, ganyan. So ang sinasabi dati, there needs to be a little yung parang conciliary magturo sa kanila kung paano dahil they don't intend to, kunyari lumabas yung news na there are restaurants that are for Chinese only. We send people to research. We ask the media that came out, the ones who wrote it, and we ask them saan, at wala silang mapakitang isa. Ang mapapakita nila is that there are places na puro Chinese ang salita ng menu at ganyan. No? So maybe we can help organize because there's no businessman who invests and wants customers only from one race. It doesn't work. Businessmen want customers from every but we need to give some help teaching people. The same way sa construction workers, sinasabi nila na tinake over yung construction work. Actually, there is a shortage of construction workers. Right now, the Philippines has a shortage of all workers. Accountants, lawyers, construction workers, everything. Right now, masyadong boom ang Pilipinas. Yung hindi nagtatrabaho lang ay yung mga mapili. No? For instance, ako, I can tell you, I can hire hundreds of more of construction and we're a small developer. The big developers need thousands more, hundreds of thousands more. We need lawyers. We're hiring for 2 years na lawyers, accountants, hindi namin mahanap. So, the situation ngayon is hindi nawawalan ng trabaho. Maybe at another time, not currently. Okay? Ayan? Yeah. Masama? Tatanong ko lang kay George, si Ayayo pa ako. Ang Pilipinas ngayon, halos lahat ng business Chinese ang lumilitaw, di ba? Filipino-Chinese, di ba? Ang tanong nila marami mga nagtatanong ini-invade niyo na raw ba kami in China? Maging probinsya na tayo. Oo, yun, may mga biro pa ba? Good morning, Philippines, province of China. The whole world.
from China? Like digging tunnels. That is a very good initiative. Now, it depends on if you make use of it or not. Because ito na rin naman ang binalak na gawin ng US, except they did it through maritime. They did not do it. So, they use their navy around the world to create these highways around the world and block anybody they want. So, and they keep embargoing people. So, yung China, one way to bypass this ay gumawa silang Belt on Road through land. Now, if you have through land, you pass through me, nobody is forced to deal with China on this. It's like I have a land, you have a piece of land, the government wants to put a road through it. Now, a lot of Filipinos think na lalagyan mo ng kalsada, bayarin mo ako. Actually, yung Chinese sasabihin, babayarin kita, lagyan mo ng kalsada kasi magkakaroon ng negosyo eh. So the framework, mind framework is different. So the roads will be there, the railways will be there, the ports will be there. Will we make use of it? If we don't make use of it, ang mangyayari, gagamitin ng ibang tao, Korean, Chinese, Japanese, American, sila ang yayaman dyan, hindi tayo. Because hindi mo maihinto sa mundo kung anong gustong bilhin ng tao eh, unless you block it. If the Filipinos want to spend all the money the OFWs send by consuming instead of producing, ayan ang mangyayari. So we have to learn to produce. And not necessarily goods, pwedeng services, pwedeng movies, pwedeng entertainment, pwedeng BPO, no? So we have to learn a production mindset. Yung sinasabi mo danger is true, but that danger is true of whether it's China or US or Germany investing. It's how we use it. No? It's like the education. A lot of our students take these courses and they never learn to use it. No? Si Yusek Dilg, tanongin natin. Ito, noong araw pa lumalaban sa droga ito eh. Sa harapan mo, Yusek Dilg, sa barangay, at saka sa posisyon na hawak mo sa DILG, gano'ng karami ang mga Chinese involved sa droga? Sa totoo lang, based on record talaga, madami talaga, no? Compared to Taiwanese, compared to other country. Kaya lang siyempre, ngayon, ang ating kampanya ni Presidente against illegal drugs, kanya-kanya kaming trabaho, kamukha ako, ang DILG. Kami ngayon ang naka-assign ako, barangay. There are 42,045 barangay all over the Philippines. For the first time, ang DILG, ngayon lang nagkaroon ng intensified campaign against illegal drugs. BADAC. There are 42,045 BADAC in each and every barangay. Meron tayong Barangay Anti-Drug Abuse Council. Ngayon lang na tinutusan namin lahat ng barangay na bumuo ng konseho laban dito at ngayon lang naging ang kampanya namin against illegal drugs araw-araw, hindi yung isang beses lang na proyekto dahil ngayon ang BADA kailangan maglagay this barangay is drug free, this barangay is drug cleared. Pagpasok mo doon, tanungin mo yung mga tao, talaga bang drug free na ang barangay dito? Yusek, kaya drug free dito, si Kapitan at si Kagawad nagdodroga na rin. Hindi, talaga. Kaya ngayon, ang ginawa namin, dapat, anyway, meron kami tinatawag na BADAC functionality. Kailangan may grading system ngayon, 1 to 100. Pagka ang barangay, 50 lang ang grado mo for your fight against illegal drugs, pwede nang masuspindi si Kapitan. Ngayon, mabigat ang trabaho ngayon ng barangay, lalo-lalo na. Ako nga gusto ko pagka nagkahulihan. Halimbawa, nahuli ang isang tarimaan o syabuhan, wala sa listahan na binigay ni Kapitan, paiimbestigahan ko agad si Kap. Kasi, walang kapitan na hindi chismoso sa Pilipinas. Lahat ng barangay captain at kagawad alam niya kung ano ang nangyayari sa barangay niya. Alam niya kung sino mga puser, alam niya kung sino magnanakaw, alam niya kung saan ginagawa o kung merong syabuhan. Pag yun, hindi nilista ni kapitan doon sa kanyang isinasubmit na listahan sa PIDEA, sa DILG, sa pulis, oras na wala yun doon, gusto ko pa-imbestigahan agad yung kapitan. Kaya kung talagang seryoso tayo sa kampanya na to, kaya nga sabi natin,
Sabi nga ni Presidente, now, kanya-kanya kayong trabaho. Kaya nga gusto ko yung nangyari. Sayang lang, nalipat na si Eliasar. Meron sana sa Metro Manila dito sa atin, interagency, PIDEA, Philippine National Police, NBI, at saka yung Intel ng Philippine Armed Forces of the Philippines, at saka NICA. Dapat iisa lang ang listahan nila. Hindi nagpapayabangan ang PIDEA, ang Philippine National Police, ang NBI. Dapat kung anong listahan ni PIDEA, yun din ang listahan ni National Police, yun din ang listahan. Meron silang interagency connectivity, yung magduduktong-duktong yung kanilang mga info. Ang nangyayari ngayon, may sarili si PIDEA, may sarili si mangre-raid si PIDEA, tapos bukulan. Anyway, I hope ngayon matuloy-tuloy yung binuo nila General Lezar, kahit na nalipat na siya, ay maayos uliyan. At kami sa barangay, ipid lang sa amin kung sino yung, kasi ang PIDEA ang may hawak ng narco list ng barangay. Kaya ngayon, di ang gagawin namin sa DILG, lahat ng mga hindi functional na badak, ilalagay na namin si Kapitan na narco list. Pagka isang katutak ang puser sa barangay niya, wala siyang ginawa, sama na natin sa narcolis Kapitan. Pagka isang katutak ang mga adik sa barangay niya, wala siyang nagawa. Siguro, by this, ito yung ating talaga magiging intensified campaign kasi ang trabaho namin, papatayin namin ang demand. Ngayon, yung mga malalaki, mga PIDEA, tsaka patayin nila yung supply. Basta kami hihinto, papahintuin namin yung mga nagsasabu sa barangay. At yung para yung mga nagsusupply, kainin na lang nila yung shabu nila pag wala na sila mabentahan. Kaya yan ang namin sa DILG. Well, welcome muna natin si John Ko, George. John Ko is is the only Chinese reporter, lifetime member ng Naso Pastan. He writes for the World News na nakabasa sa Binondo. Kaya lang kumisan, hindi ko alam kung ano sinusulat ito eh. Sige, Rene. Kay Yusek, Martin. Sir, naniniwala ka na tanggalin na, dapat, sabi mo nga kanina, yung mga barangay, yung drug-free, walang barangay na drug-free sa Pilipinas. Correct. Walang barangay na drug-free kasi yan, paikot-ikot lang yan. Kailangan meron kang functional. Ibig sabihin, ang barangay mo, araw-araw, kumikilos kasi naglilipatan lang yan eh. Halimbawa, puser ka dun sa barangay ganito, lilipat ka sa barangay ganito, lilipat ka sa kanina. Halimbawa, puser dito, magbebenta siya sa kabilang barangay. Kaya dapat ito, maglalagay sila sa kanilang mga this barangay is badak functional. Ibig sabihin, ang barangay na to ay kumikilos araw-araw against illegal drugs. Pagka ang barangay, dapat kami naman sa DILG, imo-monitor namin pag hindi pumasa si Kapitan sa 1 to 100, pag 50 lang ang grade niya, masama na siya doon sa mga isususpindi namin Kapitan na sumablay against illegal drugs dahil katakot-takot pa rin ang droga sa barangay niya, katakot-takot pa rin ang puser sa barangay niya na wala siyang ginagawa. Pero kung may ginagawa naman si Kapitan, nire-report niya sa police, nire-report niya sa PIDEA, eto ang mga puser sa barangay ko, eto ang mga ko, at ang police naman ang hindi gumagawa, ang kanain naman natin ang police at PIDEA para tumbok natin kung nasa ng problema. So, yung binibigay, kasi pagka sinasabi nilang drug-free, dumaan sa PIDEA at sa sertifikasyon ng alkalde. Yun na nga eh. Ang hinahanap natin kamukha nun, merong fake news. Meron tayong real time. Yung real time, pag tinanong mo yung lugar mismo, nandyan pa ba yung mga puser, nandyan pa ba yung mga tarimaan, nandyan pa ba yung mga pusakal, hold-upper sa barangay na yan. Pag naglipa na pa rin ang krimen sa barangay na yan, definitely ang kakabit ng krimen, illegal drugs. Kaya itong ang aking minumungkahi ngayon, pag may interagency kami, natignan namin kung ano yung functionality ng badak ng kanya-kanyang lugar.
Dahil para mapatunayan mo lang na this barangay is drug-free, talagang malalaman mo na doon sa mga mamamayan na tumigil na ang illegal na droga dyan at tumigil na rin ang kriminalidad. They encourage the local government to stop yung pag-declared ng mga barangay na drug-free. Hindi, ako mungkahi ko lang yan, ano? Kasi minsan, lalo na sa probinsya, nakalagay ang lalaki ng paskel, this barangay is drug cleared. This barangay, tanungin mo mga tao. Tanungin mo yung mga ano doon. Kaya nga ito mungkahi ko sa kanila kasi yan daw dapat ang nakalagay. If we really serious in fighting against illegal drugs, dapat yan everyday ang kampanya natin against illegal drugs. Dahil tandaan mo, very lucrative. Alam mo ba kung magkano para bumuo ka, para makagawa ka ng 1 kilo ng shabu? 50 mil ang kailangan mo. Pagka nakagawa ka ng shabu, 5 milyon ang halaga. Kalahati na lang yung gastusin mo sa mga politiko at saka ano. So may 2.5 milyon ka pa. Kunin mo yung 1 milyon para sa pinakamagaling mong abogado. So may 1.5 milyon ka. Just imagine, ganyan ka-lucrative ang droga. Thank you. Diyos, paano kaya matuturuan ng mga Chinese ang mga Pilipino na maging negosyante? Ito siguro it takes time, no? It takes time. Yung Chinese naman kailangan turuan rin ng mga kaugaling maganda ng Pilipino na maging mas malamping, mas everybody has to learn from everybody. Yung sa being has to start with school, pero ang nangyayari ngayon yung education natin is very skills based na eh. Wala masyado yung value at yung pananaw sa mundo. So we have to go back to that. Kung ano ang hindi what is easy, pero ngayon yung mga bata ngayon is very immediate gratification eh. So kailangan nagagawa mo yung mga maruruming trabaho, nagagawa mo yung mga detalya, papasukan mo detalya. Kaya kung hindi mo alam detalya, hindi ka makakapagtakbo ng negosyo kasi madadapa ka eh. Okay. Anyway, break muna tayo. Break lang sandali. Our friends of IDSI, Nika George, ay magpaparabol sila ng 10 sets ng malunggay products. Ito yun. Malunggay products. At may announcement pa na may Jollibee. Happy anniversary nga pala sa inyo. 67th anniversary. Jollibee na pagkain for all. Paparating na. There's 67th anniversary next week ng National Press Club. But thank you, George. Congratulations. Magandang ginagawa nyo. Sige, more questions. Doon po sa Republic Act 6716 na nag-require po sa mga LGU na mag-implement ng mga water catchment facilities. Ano po yung ginagawa ng DILG? Yung monitoring po natin, ano po yung, lalo na po ngayon na may water shortage. Correct. For the first time. Alam mo ba na may batas na yung tubig ulan dapat saluhin ng barangay at magkaroon ng yung Rainwater Act. Ngayon, pag-upo namin dito, nagkaroon ng problema, inilabas agad namin yan na kailangan lahat ng barangay sa Pilipinas ipatupad ang batas dito sa tinatawag na Rainwater Act. Tapos ito na nga, ang tinitignan namin ngayon, pati dito sa problema natin sa krisis, sa tubig. Ngayon, umiikot ang barangay sa buong Metro Manila at buong Pilipinas para makita natin talaga na dapat hindi sinasayang ang tubig. Ako, nalulungkot nga ako. Alam mo yung yung Lamesa Dam at saka yung mga hindi ba yung mga dam natin, yung ilong diretso sa dagat? Dapat sana, hindi ba sinasalo natin yan? Bago dumating ng dagat yan, dapat nga wala nang dumating ng dagat. Dapat i-treat na natin na inumin eh. Sa ibang bansa nga, yung tubig dagat, nagdi-desalination sila para maging tabang na mainom. Dito sa atin, yung tubig natin na sinasayang, just imagine, lahat ng ilog. Samantalang kahit na pala yan Pasig River na yan, yung Laguna de Bay, pwede, kita nyo ngayon, di ba? Tinitreat na yung at yan na nagsusupply ng potable water. It is high time for us and in the DILG, we're doing our job. Na talagang this time, pati nga yung paglalagay ng mga catch, basta umulan, tignan mo, laging bam-bam ang Central Luzon. Bakit hindi maglagay tayo ng malalaking lake, mini lake? Pagkatapos para in the event na
may pandilig ka sa ano, kung pupunta kayo sa ibang bansa, makikita mo pagpaland ka ng Taiwan, ang daming butas. Ang daming makita mo na parang mini lake. Kasi sinasalo nila yung tubig ulan nila eh. Na dito sa Pilipinas, sinasayang. Kaya we're doing our job on that. And of course, we are encouraging all the barangay to implement yung mga batas natin, most especially dyan sa pag-preserve natin ng clean water. Follow-up lang po, dito po sa Metro Manila, may record po ba tayo kung ilan po yung in compliance po dun sa batas na yan? Actually, ngayon, ang compliance natin sa Metro Manila, kaya nga sabi ko sa iyo, na we are very serious in implementing Republic Act 9003, yung Clean Water Act at saka Clean Air Act. Kasi unang-una, kamukha niyan, yung pagdidisludge, ito lang. Yung dumi na tinatapon mo sa kubeta, sa ibang bansa, tinitreat yan. Tapos yan, pwede mong gamitin na pandilig, pang ano. Kaya palagay ko panahon na inisipin ng Pilipinas, itong mga bagay na to, pagka yung mga tubig na inilalabas natin, kaya nga meron tayong tinatawag na septic tank. Meron treatment plant. Na ngayon, hindi pinapa-implement for almost 18 years. Kaya ngayon, ang DNR, I hope, together with the DILG, together with the all agencies concerned, we will look seriously in this matter dahil may problema tayo sa climate change. Iba na ang takbo ng ulan. Dati, sa ganitong panahon, punong-puno na sa dam, lahat ng dam natin. Dahil katakot-takot na ulan ang bumagsak. Mag-November na. Umaasa lang tayo lagi sa ulan na ibabagsak para mapuno yung ating mga dam. Kung walang ulan na dumating at nabago na. Hindi na bumabagsak sa Luzon. Bumabagsak na ngayon sa Mindanao ang ulan. Patay tayo dyan. Kaya palagay ko, it is high time for us to do that. Sir, Jocelyn po from Remate Online. Sir Martin, nag-inspection na po ba ulit kayo sa Paseco kung mayroon pa rin po bang backyard piggery? Trabaho yan ng Pasig River, kaso natanggal na yan si Pepiton. Kasi noon, di ba, nag-giba dyan? Ng mga ano, pero because of that, I will summons the barangay captain, yung babae. Tatanong ko sa kanya dahil bawal yan na magkaroon ng piggery, lalo dyan sa Basoy ko, na kung saan yung dumi ng baboy diretso sa ilog. Pagkatapos sa patatawag ko agad yung kapitan. Sir, ano pong memorandum circular yon? Yung pagbabawal ng backyard piggery? MMDA yan. Merong MMDA resolution na mahigpit na pinagbabawal ang pag-aalaga ng baboy sa buong Metro Manila. Buong Metro Manila yan. Bawal yan. Na-implement po ba yan or napabayaan? Oo naman. Pero siyempre, papalit-palit ng mayor, papalit-palit ng hindi na implement yan. Sa part po ng DILG? Ay, siyempre, kami din sa DILG. Marami na ng pagkukulang namin. Kaya nga ngayon, napunta kami ni Secretary Anyo, nakita mo naman, left and right ang utos namin sa barangay. Kaliwat kanan. Ang ngayon nga, sikat na sikat ang barangay. Hindi ba? Lahat ng pagdating sa African swine, yung immunization ngayon, barangay yung hahawak niyan. Kaya lang, ang pondo nasa Department of Health. Pagdating natin sa road clearing, barangay na naman. Ito, 99 na kapitan ngayon ang paparusahan ko. Dahil sa hindi pagsunod dyan So since under po sa inyo yung barangay, pwede nyo rin pong pasukin yun? Lahat. Basta sabi ko nga sa inyo, for the first time, nagkaroon ng opisina para i-complain ang mga abusado, magnanakaw na kapitan. Ngayon lang. Ngayon mabubulgar natin. Alam niyo ba kung gaano karaki ang corruption sa barangay? Sobra. Dahil since 2012, na bago ang batas. Nung kapitan ako, bago makapag-withdraw ang tresurero ko, dadaan muna kami sa fiscal control para lahat ng dokumento, pag may project ka sa barangay, areglado dapat lahat. Pagkatapos nun, dadaan ka sa accounting. Yung accounting for the advice para advice ka na ikaw pwede na ka sa bangko dahil kumpleto ng rekado ng iyong proyekto. Ang pinaka-importanting dokumento is Barangay Council Resolution authorizing the barangay treasurer to withdraw fund
and to pay such price. Since 2012, binago ng COA yan. The barangay treasurer can withdraw all the funds in the bank. Gagawa lang ng certification si Kapitan. Liquidation to follow. Grabe, edi ang gagawin ni Kapitan, pagdating ng December, hahanap ng resibo for liquidation. Kukuha ng contractor, pupunta sa mga kagawad, firma. Kagawad firma, kagawad 1 firma. Pag firma ni kagawad, 50,000. Firma ni kagawad 2, 50,000. Firma ni kagawad 3, 50,000. Pag firma ni kagawad 4, hindi ka kakampi ni Kapitan, wala ka. Ganyan ang nangyaring kalakaran ngayon. Kaya maraming kapitan at saka tresorero ang magkakakaso. Nakita mo yung tresorero ng yung pera ay pinasugal sa sabong. Paano napunta sa kanya yung pera? Kasi si Kapitan, pinayagan siyang i-withdraw ang pera sa bangko nang hindi pinasweldo. Yan ang maling na ginagawa ng barangay ngayon. Dito sa Metro Manila, maraming magkakaso ng barangay. Ano yan? Malversation of public fund, vacation of public documents, ghost delivery, ghost project, ghost employee, overpricing. Yan. Kada barangay. At ngayon, pag nagsumbong na sa DILG, kami ngayon ang nag-iimbestiga at nagdidemanda. Sir, last question na lang po. Till when po yung 5 days nyo na binigay para makapag-explain yung mga barangay chairman? Basta't na-receive mo itong show cause order, magbilang kang araw. Basta't na-receive mo. Hindi pa po na i-distribute dyan. 99. Teka muna, hindi ko naman kaya agad-agad. Pinaubaya nga sa akin ni Mayor Isko. Kaya ako ngayon na pumupunta kada barangay o kaya mga tao ko, sila nagpapareceive. Personal nyo pong inaabot basta't pagka-receive. Kung may time ako personal, kamukha kanina, 3 barangay. Sad to say, sarado barangay hall. Walang tao. Out of 99 po, ilang barangays na po yung... Siguro naka 15 to 20 na ako. Okay. So, 5 lang po yung nag-explain sa'yo. 5 pa lang po. Hindi, 2. May nag-explain na agad. Kasi yung 3, sarado. Hindi. Binigyan ko nung isang araw yung 307. Barangay Captain ng Quiapo. Tapos barangay Captain ng Balik-Balik. Na sumagot na. Thank you, sir. Sir, on a barangay level, Joshua po from Manila Times. Sir, regarding Republic Act 9003, Clean Air Act and Clear Water Act, meron po ba tayong ipapalabas na memorandum from DILG mandating... Next week. Palalabas ko na, alam mo ba kung kailan itong Republic Act 9003? 1998 po. January 26, 2001. Just imagine, 18 years ago, dapat malinis ang Manila Bay. Malinis ang ilog, malinis ang bakit? Saan ba nanggagaling ang basura? Ang basura wala sa Manila Bay, wala sa ilog, wala sa kanal. Nasa bahay. Kaya nga ang tawag dyan, solid waste management. Imamanage ang basura galing sa barangay. Si Kapitan dapat nang huhuli pag nagtapon ka ng basura. I-research mo. Section 48, Section 49, Section 50 ang nakalagay dyan, violation. Hanggang 16 violation yan. Violation number 1. Pag ikaw ay nagtapon ng basura sa kanal, estero, karsada, ilog, dalampasigan, pag Section 49, yung fines and penalties, ikaw ay magbabayad ng 300 to 1,000 at ikaw ay magko-community service 1 day to 15 days. God, kung ipinatupad ng kapitan yan, ng mayor, ng governor, sa palagay mo, merong duming kanal? May duming pero this time, maglalabas ako ng memorandum circular. Ipapapirma ko kay Secretary Anyo next month that I will order all the barangay in the Philippines to implement the law. Alam mo yung nakalagay dun sa Section 50? Sanction. All LGUs, Governor, Mayor, punong barangay who failed to implement this law, you are liable under Republic Act 7160. Pwede ka matanggal, pwede ka masuspinde. Ayan, ipagdiinan nyo yan. Checkin nyo mabuti. Republic Act 9003, Section 48, 49, and 50. Diyan pa lang, patay na lahat dapat ng ang governor, mayor, at saka punong barangay. Alam nyo ba, ang pondo dapat ng basura sa kada syudad, 40% lang ang kay mayor, 60% sa barangay. Basahin nyo yung batas. Pero ayaw ni mayor na ibigay sa barangay yung 60%. Ang nakalagay dyan,
Ang dapat inuuna ni Mayor, hospital waste at saka yung basura ng palengke. At ang basura ng barangay, si Kapitan dapat ang nangunguna. Oh, kamukha ng Quezon City, 2 billion ang pondo. Dapat doon, hati na lang, 1 billion sa barangay, 1 billion kay Mayor. Oh, ayaw, kamukha niya, yung Mayor. Bakit? Nagsisegregation scheme ba ang mga Mayor? Samantalang ang linaw-linaw sa batas, segregation scheme, dapat barangay mayroong material recovery facilities. The more basura, the more truck. The more truck, the more kontrata. The more kontrata, the more alam mo na yun. Andyan na mga Koreano. At saka sila Eddie. Sir, so, just for clarification, ilang random circular po ang balak natin ilabas? Isa po ba? When it comes to Republic Act 9003, kasi naglabas na si Secretary Anyo na dapat every weekend maglilinis sa mga barangay, most especially yung Manila Bay Cleanup. Sa Manila Bay Cleanup, 5,700 barangay. This covers 3 regions. Region 3, Region 4, Region 4. There are 179 cities and municipalities, 7 province. Kaya dito, nagpalabas na ako ng 129 show cause order to the barangay. At saka yung mga yan, nakasagot lahat. Maliban sa 200, yung 200 suspension ng mga yan, ng hindi pagsunod sa memorandum circular ni Secretary Anyo. At yan din ang mangyayari dito sa 99 na to, na hindi sumunod sa circular ni Secretary Anyo. And of course, pag meron kayong reklamo sa mga barangay in Metro Manila at buong Pilipinas, na may kapitan na nagpabaya dito sa ano na to, kahit Quezon City, kahit padrating nyo lang sa mga DILG office, most especially into my office. Thank you, sir. Okay, break muna siguro tayo. Raffle time. Thank you muna kay George at ang DSI family. Rapan natin, kapatid. Magpapalas din sila ngayong umaga. Teka muna. Saan si May? Bakit dalawa? Meron dito, meron pa rin. Hindi, andun sa ano ko. Ayun, kaya ko. Sige, samantalang i-delete siguro. Nagreklamuhan na agad sa akin lahat na nakapanood. Ano sabi? Napanood ka namin kaya ano na daw lahat ng complaint ng Okay. Well, siguro last statement from Ka-George. Ka-George? Sir, congratulations sa 67th year nyo, anniversary. Thank you very much, Mr. Lakay, at mga kaibigan natin na nag-invite sa atin dito. Gawin lang natin ang, we welcome very much the media. Napaka-importante ng trabaho ninyo. Let's work together to be beneficial to the country. Good or bad, we have to bring it out to help our country. Thank you. At salamat din sa FCCI, no? Kasi nangako niya, natutulong kayo sa aming scholarship program. We have students na anak ng media na pinag-aaral at thank you sa commitment mula sa inyong grupo na tutulong kayo sa pagpaparal ng aming mga anak. And alam niyo naman na hindi lahat ng mga media ay kaya magparal ng mga anak. So, salamat. Thank you. Thank you sa lunch again. Okay? Yusef Dinyo. Baka may pasabog ka pang pahabol. Kami sa DILG, kung ano man, anytime na kailangan nyo, kung ano yung mga ginagawa namin, don't hesitate anytime. Alam nyo naman si Caroli, every morning, pagka kahit na natutulog pa ako, talaga kailangan gumising ako maaga. At ngayon ang isa sa proyekto ko ay maglalagay ako ng barangay information officer sa lahat ng barangay sa buong Pilipinas. Okay, yun. Ang gagawin po ng yan, hihingi ako ng tulong sa media dahil patuturuan ko sila ng barangay journalism, barangay paper reporting system, at saka documentation. Dahil ang gagawin po natin, dahil dito sa technology ngayon, ang cellphone, basta't merong signal, pwedeng mag-report, kamukha ng sinasabi, na real time, hindi fake news. Kaya every time na magkaroon ng disaster,
kahit sa farthest barangay, basta't merong signal, pwede niyang i-report kung ano ang nangyayari sa barangay niya on that time, on that moment. Isa pa, ito din ang ating magiging tunay na taga-report kung anong mga proyekto ang ginagawa sa barangay niya, at in the event na merong project na inumpisahan lang at hindi tinapos, pwedeng i-video yon at agad maipipid sa ating mga pahayagan, sa ating mga kanya-kanyang broadcast or station. So ito po ang isang proyekto ng DILG na kung saan konektado when it comes to news reporting, at saka isa pa rin ho itong magiging dahilan para mai-promote nila ang kanilang barangay para sa tourism, para sa income generating. So yun lang po, maraming salamat po. Okay, well, sa ating pagtatapos, meron kami munting memento sa inyong dalawa. I survived the NPC meet the press, and all I got was this love. No. Maraming salamat po dahil kayo po ang nagpaparating ng mga mensahe ng mga proyekto ng pamahalaan. Okay. Without the press, wala pong mangyayari sa atin. Yung ating mga kapatid sa board, ang ating officers ng National Plus Club, join us here. Meron tayong konting photo ops, photo opportunity with the Yusek Dino and Sir George. Okay na? Yun, din naman to. Din naman to jacket. Okay, so mga kaibigan, medyo wawakasan na po natin yung ating programang utol. Nag-extend na tayo at hindi na tayo mag-news recap. Ano? Anyway, yan po, napanood nyo at sinabi ni DILG Undersecretary for Barangay Affairs, Bobot Dino, na yung mga barangay, mayors, governor na hindi pa sumusunod doon sa direktiba ng DILG, partikular galing kay Secretary Eduardo Año, na about doon sa mga clearing operations ay ibigay lamang sa kanilang pangalan at kung anong barangay o kung saang munisipalidad, at susulatan po nila, at kung kinakailangan suspindihin ay sususpindihin po nila. No? So mga kaibigan natin na sa lugar nyo ay meron pa hindi sumusunod na mga barangay captains, mga mayor, governors, ay iparating nyo po o kaya sulat nyo sa DILG kung anong barangay at bibigyan po kaagad nila ng aksyon. Yan po ay direktiba mula kay Pangulong Rodrigo Duterte hanggang inatas kay DILG Secretary Eduardo Año. Muli pa mga kaibigan, ako po inyong naging kasama, tagapagbalita, tagapagkwento, taga-jamming, katropa pips, kachokaran, kakosa, kapatid, Rosel Lopez. At siyempre, ito pa rin ang programang Utol, Usapin, Talakayin, Opinyon, Lilinawin, siyempre dito lamang sa Spear, Cyber TV. At siyempre nakasama ko sa technical side, si Joshua Mendoza. Magandang hapon Pilipinas, hasta la vista. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin, kasama si Rosel Lopez, umaarangkada sa Spear Cyber TV. You know, touch or sound or sight can take you somewhere, and how somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment, because time is fleeting. A moment is experienced just once, but some moment, the great ones, are remembered forever. I guess that's why they say we don't remember days. We remember moments, or that life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable.
making them something you can keep forever.